$5.50. Have a nice day.
Saya mulai naisip kari. Saya mulai naisip. Yung sa tuloy, ano binano Hindi ka naligid. so, hindi ko matapos siguro. So, ano mo na Kita nyo, pero mga ano sa gusto ko. ito mo, kalagat dito.
Ayo. Wala. Ah, kaya mo sa pera. After draw ako pa yan. Suwir ka. Isa ka. Okay na yung ikaw. Ha? Press one, press one. Tapos na, kaya kinama ka. Okay, wala tagal na. Kalawa na siya. Saka na ano. Ganyan na ako ah. Yung sa plural, dual. Split. Ito nga yun. Okay, Saka ito kaya yun. Eh, ito lang ito. Wow, may sabi na ako. Sa Ayun na nga, Wala. Dinilig ba? Ang kasi Inakport pa ka na yun. Bakit? Ano daw? Baka. Tuyaw naman ito. Hindi ko tapos mo. Wala na. Hindi ko natin na nakasubit.
ang baya. Wow, sakit. Talaga natuwa. Basa. Basa. Uy! Ay, Budan! Tira! Baba na, aning! Ikaw, gano'n pag ngayit ka? Ako na wala tao. Hindi ko kaya nakikinig. Wow, yun po. Wala, wala. Tama. Gano'n mo, gano'n, dito. Dito. Kung napalaw ito ni Gary, ano ko tayo? Tuman. Pero mo sa baya, makikita na ito, kasi ito, natin ko din sa marami na ba? Ano po yung Bangit ito ng kahit na Ibig mo ako dyan. Ano ako dyan? Bumigil ba na ako?
Bibili kang bigat? Hindi na magagamit nga ito. Dami nagdadala iba. Mauman? Laki naman. Out na sa 1. 18, $50. Have a nice day. Sa 1. Pera, Cho. 18.
Hello. Kaya mahilo. Yung balik kami lang ang minuto. Okay, sawan. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Saan ba? Saan na, no? Kuya, yo. O ano? Pala na kayo. Kung pag ako, hindi ko nalapa. Dapat ako ba? Sa isang bebe, na tao, ay, sabi,
ano? Andrea. Yung mga tapos kung may nalipungan. Wala ba na? 35. Makuha itong call ko. Yung ano gano'n, nagtataragas ng taba mo. Di ba yun? Ay, sila boy, kami salamat lang mo yan, boy. Puta ka nga yun. Ako nga yung may business na lang. Ba, nakot ka ba? Bubang ko. Tak Janet. Oo, na, ikaw din. So, post snake.
Hanggat pa. Wala. Ha? Ay. Pag nalaw pa, matanako. Ang isang kangayip ka. Pasado talaga ako sa SMAW! Lumalang kami na ron, nagtiklaro para sa mga sibukan. Tapos din ako. 35. Hindi mo ko lang si James, 35, 32 si Yolo. Kaya, ang ibig sa lakay, ay puta. 43 Beo! Ang nani. 43. Mapera ka lang. Gusto. Lubit ko dyan. Hindi na siya matawo. Ito tao. Ako,
Ban, Oh. si Ronan ay balong dotre. Ginawa nito. Ako ganito yung birthday ko tatay. Wala akong pipili ko nito. Ano nga? Lollipop. Ban, parang mas mainit ka. Ano ba? Parang mas makalat. Di ba yung palaman? Ano pa ito yun? Hindi ko rin ba ng ban? Ban, ban, huwag ka sa ikon mo ba? Ako di kang street ha. Kami nito Hindi, ban. May kilala sa ako. Okay na lang. Yan na may bigay pa na. Lalaki na. Ako. Okay na. Camera. Punta ko Malaya. Ako nagtarapin. Ako nagparaan. Seventy five cent. Have a nice day. Middle finger, use your thumb, hold it tight. Kung di ako sa ay sa
Meron tabang sa TV. Okay. Oo. Tangado. Dapat ako. Uy, makukuha na to eh. Oh, tapos $5.50.
yung tumakakit ko. Andyan yung tumakakit ko.
ito sa namad, ano dito. Tapos, pag ano, ako, ito pa, pagkaran, ito ko nga na inyo, ito pa ba ako, award na dito. Kamangin ito eh. Parang gano'n. Ay, may nagkuhana. Ano? Tapos, ang kaya, award na, Sabi nga, eh. Yun yung dahil. Alin nga,
Ay, ang dami-dawa. Oh! Uy, ko! Ako, ikaw lang yung kumalik mo. Ako, hindi. Pinahuli ko. No. Mamarayin ako pa. Para mo pa. Uy! Yung tama.
Ay, puta ka niya. Ay, wala ka ba niya? Hindi na kayo kanina. Puta. Ang pa ka. Ay, pa. Ako na ako makakasay. Wala, dito. Ayun. Yun, puta dito. Hayop ko. Ayun. Nandito na ako. Ako na. Wala.
Ayun na, nagsusuka pa. Oo nga. Lan, budi. 7. Ano ka mo? Compromising. Kaya ka mo. Ay, isang mo. Ay, isang mo. Ayun na yun, parang dito. Nakaras na yun. Kasi kung kaya na pala. Diretso ka na doon. Pinalot na nga. Pinalot na.
Wala. Kahit yung sa alam, may sense naman sa akin. Wala. Wala, umiinom, pa-question pa. Wala, anti-problema, wala akong net, rin. Nag-increase yung patas ko na po, right? Sagot ay feel. Meron nangyari doon, may certifical, rental, banning, tama. Ay, pero,
Wala akong intro. Ano ba intro? Tapos, process, tapos, outcome. Sige. Process, outcome. Pero yung ano siya, ano ba dito kasi? Also, dito sa kung joke, kung gano'n. Correct. Lupot yung sakit. Okay lang ini, di pa mina-out. Ang tao, yan tao. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Si Madam, gusto Ano yan?
Bakit mag-English? Ano cellphone? Ano cellphone? Pero ano to 50? Yan ang cellphone May ako. kwarta ka dyan? Yung cellphone ako. Ikaw itong kwarta. May bullpen dito. Hindi na alam. Ang number ni Nana. Pero mga... Iya. Na nakabukta ko yung Nana. Diyan na number. Mga pinakawa ko. Peter, hayop na doon. Wag. Hilingan ako ng pangarang pula. Pag may ulang kalawan mo. Kasi man. $9. Can I stay?
Dapat guys, sa ipot. Ayun na. Tapos mo mas surat na. Pero baka mag-iroon, hindi ka na dito. Nasa point, araw ka na. Ano ko ba sa'yo mo? Ay, bayan ko. Hindi ako parang hindi ko parang dito sa iyo. Ini ang mga do. Okay, dito ano. Hindi mo din bisa ano video. Sila ni bal na video yung snake baga. Ito ay topic ko. All to ka to ba. Yung concept ko na. Sabi ko na ano to ba? Ako yan, ako pa sa to. Stop break. Ano talaga kung sa tayo ko lang nagawa pa. Mika din pa rin yung mag-gather naman na info sa interview mo. Hindi lang po rin sa paper. So, rin yung paper nga. Yung ilang paper. Hindi naman kayo. Sabi mo naman masaot mo. Mag-interview na, mag-interview, mag-interview. Mag-minimum 1.5 po. Ako yung 5 students sa balang ko. Ano yung ako tulungan, water na, ano, ay ako daw mo. Every day ko, encounter nito. Ang second half ko. Ano yung, ano, ay, sa iyo, sa student. Ay, pinata edad ng tama ni Carolan. Para akin, malino pa. Sabi ko kung ano. Ano ko ba pwede siya? Hindi, isa pa rin kayo naman yung Yun ako. Ako na po na.
No. No. Tingnan, kumakan din. Putok ko na sila na. Pre, puto pala dito sa ayo. Puto pala sa pagtangon niya, no. Right, what? Nakapak pa nga, yo. Buka ka na, buka. Yo. Comeback niya. Pag-impit, ba? Paano pag-impit? Paano pag-impit? Ano ang copy ko pa ito? Yung ipon, nandiyan po po ako pag nandito na pangito na. Dito ba pag-impit ko? Basta alam ko, pag-iulit. Ano ba din sa research? Ano ka? Gmail? Hindi po na research. Ano, yung title, body. So ba, dapat tatawag. Like, ano, like? Ulo ko, di ba? Hindi na binigay ko. Siyempre, hindi ko na kasi. Sa neta, ibago ko sa bagay. Okay, ito. Ano na si Pinagpay si Alas Kamulay? Okay, yun. Alas 5. Hindi niya ang kulang nga. Mayroon mag-upay. Ito ba dito? Kaya kaya na-search ko. Now, may kumano ko sa parang. Ano? Kapag nga lang, kaya ba kayo sa sabay nga sa hindi na makaya ako. Mas maganda po siya sa bibigyan sa iba. Bigay, di ba? Ginagago mo, ginagago ko. Kuya, yung... Kaya nga, ano... May paparo, katanga-tanong ko. Ay, papaslo. Ay, ba yung bakit mga may mga sige ba na Kasi yan tayo. Pag ano, ganong pagmuna kang dilitin. Bakit di ba ako nag-dilitin? Babae, bata ko nga. Napupo. Sa gusto. Ay.
Dapat ba siya? Introduction mo lang. Yun ang pala kung nasa-instruction. Gusto nga nasa iyo. Pero ang abstract sa probabilities, yung mga yung nga, yung may abstract. Ano pa sa body? Okay, question. Gusto sa mga ito. Di ba makakasawa ng mga simple lang. Solo ba yun? Kasi kapag nyo, sige na, sige na. Ano ba pinag-akabulan sila? Ang buhay na ako sa ito. Mag-exist ba? May pinfish yun. Oo, magaling mo sa ito. Alam mo kung ano dito sa gusto. Ayun. Grabe siya.
Ano ko dito? Ano dito? Ano title mo? Yeah. Anong type o pero visit the school? Priorities, eh? Yan, student, the student. Gago. Alam ko na sa introduction ng video. Habol ko na sa game. Tapos na statement ko na. Sa Tinder, nagpayo. Nagraba. May ma-search yan. Computer 4 is still. Ay, bilang ka gagawin. Ganyan din ang kasama. May sunod na. Palitan ko. Yung research question na tayo. Bakit? May mga ibang kuha. Pag-search. Sabi yung mga sabihin. Wala ka nang bito tayo. Ay, nakalang. Sabali pala nito doon. Hindi na ako. Hindi ko lang Sabali. Ay, Pinigit din naman dito sa receipt na bago. Wala rin ba? Sabi niya wala ba? ayos ka. Ano dito ito? Kulang ah.
Actually, di ba sa kayo ito kayo? Kaya lamang po. Yun eh, ngayon. Ibig ka nga ipagkakabawa. Kasi, patayan. Hindi balik-balik. Computer 4 is still. Diba? Two, four. Ayun. Wala tinanong sa kahirap. Ano yun? Hindi na yun. After this, Hindi na yun. Kayo. Oh, that. Hindi ako pang. Sabi ko nga gumawa ka. Drone. Ang photo. Yung pagkakaroon sa inyo. Kami nakabang ito. Dilibra nakalipula. Siya kayo ni Mapag.
Look, ito buko. Sabi ko yun. Yun. Ay, nabutan ko. Nakakaligod. Balik pa kaya po ba nga yung anak ko daw kayo eh. Malaw. Ayaw na pa magayos ka. Ayaw gumawa. Ano to mga tapos kung nag-plan sa akin na kung kayang hayop na ano. Eleven 47. Hindi po ako to, maganda sa ano yun. Walang pakos sa nagiging po mga upang hayop ng kapit. Pabuhat ako. Mga baton-buhat na pero sa magkabaton marami ay kami. Ilang na niya ang ganong to. Abangan si itong bubong ito. Abangan siya nung eksakta ko at sa paisiging abang pabuhat ang mga bumubatan na ano natada naglalakawangat na katay saan ko ni Pamela yung mga plantuwa pakalaman yung mga plant ako nga nagplant ako doon ko yung makalaman ng sulo di mo na ako iling doon sa kitchen pag saan pasok na pala game
Pwede i-paraphrase sa mga words. Makaraba ako na ako. Yeah, Nasa Google, tapos ma-paraphrase mo. Anong Sige na, ako na. sa isa? Paraphrase ko yung parang kung sabi yung paraphrase sa Tagalog. Pero Kaya Kapag bumulat yung mga words sa sentences. so, yun mga. Pero i-highlight mo masyado na punta. Pero pero hindi pagkainto mo na. Hindi ko may hanay kang pera naman. Ma-paraphrase mo sa Tagalog. Ano ba Ito ko na lang talugin. Ano balik up? Ang kayo, tapos na. Gago ka. Sinunod mo na sinuna? Yun na. Ano sabi? Hindi pa ako nag-reply. Automatic din sa inwal. Ako, alauna niya ako. Natakano? Kailin ko dyan to. Ibig, tatanong ko na. Alauna? Sabi ko, alauna, yawan ako dito. Masundo niya ako. Kami naman sundo na nini. Ay, ang alauna ka mga balik. Alaw na ito? Hindi, pag niya nakalugod ka mo, di sabihan ko na niya ako nakabalik. Sabihan mga sanat. Dahil Sunod akong tubig. Ayun. Ano ang pangalan nila? Kira, doon ko sabi nakalanta. Dahil nakamukha itong pangalan namin. Atay na ito, kung garo tangi. Ginila yung bakalon dito. Kung garo baga may... grabe, apat ang kilag mo. Kagan mo mainit. So kunyan baga, so garo may laman. Kulay brown. So kulay brown bagang karne. Garo ito. Pero na kamo pakal kayo itong may... Hindi ka nakaganin. Kala ko kung makadato. Ay, di mo nang wapo. Kala ko makadato.
Sige. Siguran. Ikaw ka na dato. Ikaw ka na dato. Tama ako. Ano ba? Magluloy kang maparuton. Ayaw po na ulo. Bago. Hawak ka ka. Ay, sususe. Yan. Doon sa purok sa dulo. Tapos Libon, ikaw so ano mo, research question. Delay. What's the frequency?
Alin, ang number 2 dito sa review? Ano mo lang? Sana to. Opo, pwede orang gada. Agak ko dito sa kanila sa. Pero kasi dahil ko sila, diyan mo naman dito. Kaya na po kami madam. Ano lang ito? Ay, kaya siya nito. Kasi ito sa kayo Tinak nga, di ba? Pag na-voice ko hindi recommendation, that's the other direction. That's question, ano pa? Kaya pa ba yan? Ano ba sa mga din? Ano ito? Anong po, dininat ang gusto ko. Hindi siya ako po sa kanil. Hindi. Tapos naman, parang sa mga din. Ilan ko din sa bali. Pag ano ko, mag-separate yan sa ano, i-insert mo na sana, Sa bali. i-separate yan sa sana forward one. So, based na question, sa pali mo daw doon mahapon, tapos daw na ma-insert mahapon, ito. Sugo ng mga. Sugo ng goat. Dapat kasi ang pagsusunod yung mga one person sa Sugo ng goat na kayo. Bukas sinama ni sa goat. Sugo. Ano, Jay? Sino, Jay? Makakaparo yan. Kulang. about Yes, mo naman. Tapos ay mangulit. Yung mangulit ang time. Yung kaya niya. Yan din ang
Ano, hindi ko what is your strategy? Ano, hindi ko get what is your strategy. What is your strategy? Naaram ako ngayon ako ngayon. Makasugod ako sa email ngayon. Nagsiruan ako sa bago. Natropo. Tama na yung position na ano, kasi siyempre rin kung nakapagpapaan ang question mo. Habol lang na naman kita kaya. Habol na naman ako ni Princess. So, Ano ba ako ni Princess. Ikaw ko magkawe. Bakit sniper siya kami ano latras? Bakit tindahan? Ako, I think kami ano, sa sniper kami latras na yun. Gusto ko ba din? Bana. Kasi mo, karami sa mga pera ko na ro. Natay pa ng gana. Yun siya. Hindi rin ako problem. Last day ko sa Pilipinas ko lang. Hindi ko din dilo, hindi ko na customer officer na Mana? sa kuya. Hello. Badan itu. Ano yan? Sa question? Question.
doon kaya pwede mo magkakaroon. So, magdulo na nito. Ganito ko siya, hindi ko nang ito. Ito concept nila. Ang tamat na yun. Ito ko surat ko na siya. Face out. Hindi na. Hindi na surat ko sa pangit. Ako, saan siya mo? Dapat, tama. Iyo. Tama, saan lang yan? Talpa na po siya, gusto na, tamawi di. Kaya may sinend ka pa. Iya, nagawa. Nag-email ko niya. So, zero. Iya, nagawa. Galing gawa. Oo. Tapos, i-out ko naman dyan niya. Sabi. $29. Have a nice day. I-translate ko naman. Bullshit. Tapos ito, meron kanyang... Ay, hindi, pinuha na. Hindi na ako na... Sige lang, hindi ko ito. Kaya doon balik ko. Ya, bayad ako sa 29. Pagod ako kapigala.
Dapat ba, alas 2 ba yung outside ko? Ano ba? Alas 2 niya, mano ko sa time daw. Nag-internet ako sa akin. Para ito dapat. Kasi mga teacher, Diba? Kasi, terus yung ako yung lain, umura nilo. saka, okay, nala ko. Yung kasi, Ang like pilit ko. Isa, hindi na, isa na doon. Isa na doon. Kung thank you, baka pa eh. Batak ba dyan? Malala ko. Ah, kaya naman din mo. Ay, ano? Ay, ano? Ano kung sinabi ako natin ko sa hindi sa tao? Pagtay nga eh. Ano pa mga ginagawa ang ano, improvement ko? Sarap ay ginagawa. Una ko nga. Hindi na pa rin. Mahalit mo dito. Kaya ano yung kasi yun? Hindi naman kaya kasali ko yun. Mag-reaction ba ko? Huwag ba itong mapag-gawin ka? Baka mabaga. Ano? Mapapagod sa area. Parang kasi hindi imbestigan nila na Saan? International at saka wala.
Saturday class. Bukas mo ikaw pa rin. Isang Gcash. Isang lang. Paano ko I-verify mo. Tapos na lang, di ba ka? Ano nga si Gcash ko? Ikalat kung 3 days sa legit na natin dito. 2050. Sana wag lang sa Gcash. Ano ba? 2050. Sana wag lang sa Gcash. Okay. Ano yan? Yung kay Gabos Kuya? Shopify. Ayan na. Yun ako. Yes. T-shirt the black. Oh. T-shirt jeans. O dito. Sana hindi mo gusto na yan yun. Kaya naging kasama ng video. Mga ads baga. O di nga, bigyan na talat ko. Contact doon eh. Hindi nga, ipagkakaroon na natalat. Kuyaw. Open sa to. Patron. Open ka po lang eh. Kasi maganda ka rin. Ano yan? Pinapil. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Lagot na ba ako pagkalaw ko? Wala ka kung ano siya nga. So, ito talaga kayo ni. Sikat nila. Naman, pinapil. So, iyo. Apa ay sino ba? Ano kita ang pinag-pinag? Susubi ba ko?
Ulit magbukas. Wala subi. Hindi na gagada. Oh! Sorry. Sorry, hintay na ako.
Hindi mo nakawag iyo. Natawag ka ng kaputol mo. Ikaw na nakuhuli. Hindi ba, na? Ang taong ano. Ay, gatinan ko naman. Sige daw, sige. Nagaling ko ayo. Sumbi ka? Sumbi. Sumbi ako. Sumbi ka, pero... Ano tawag ang ano? Ayaw. Sa mga Ano ba pa na? Ay, ang kaya ituan. Ha? Ito ah.
Ay, pag nilalako ako sa labang hayop ka.
tayo, baka. Bukan saya pun. Hindi na ako parang baby. Bulo. Diba, isip, pero ano rin po. Sarap. Ang dami. Hindi ako. Parang baby. Putang ina. Oo, hindi na ako. Baby. Hindi na ako. Saan mo yun? Kaya ako. Isip ko. Ay, isip ko nga rin. Kailan yun? Ha? Oh? Ayun, kailan yun dito? Yun. Ako dito. Ako. Silent yan. Yung walang buhay na yun. Ay, di ko pumili na ako, ah. Gusto mo? Ang lagayulok nga niyang tunduang may natin, oh. Paglagay doon. Iba ka po, hindi na ako kapulat.
Punta ka na mga bilang Pinapilo, ano siguro yun? Pero may napito, siguro may mga baktiyo. Hindi, hindi. Ito ang sabi na maaari ka. Okay? Bawal na siya. Hello, Larry. Hello, Larry. Hello. Hello, Larry. Yaw na ko yung wow. Din wow. Then, Hindi pang ready. Kaya mo na ka, sa'yo mo kaya. Yeah, ano. Pero ako, ano yun? Para ako si Cheetah ka, Jay? Arang Alin mo to? Magsulat ka na. Ako?
Pwede ba yung mga kapit? Sige na yun. Buboy niya. Mahal kong kakutan siya. Ako, dito sa ling. Pati ba yan si Kurumi? Mas clear, mahal dapat na kilang ano. Ito kasi mga report pa nga, di ko na kung makalasang sa yung pala, may nakikita. Mga kapit ko nga naman, sumunta ko. Pwede na ako pala eh. Yung mga nakikita ko. Paro-paro, nakakanabitan. Sayaw na nga din. Ano mo, Bridge? Pabayaan na. Iba yun. Ibang Bridge. Mag-load. Isang buwan. Palinto ko siya. Ikaw sa nang ikaw kaya. Ikaw na ako. Yun, nilayanday ko. Susama sa nalagay ng tamo. Tinda ko. Basta ako, ano? 57. Ang araw. Parang ito na daw tayo yung tama na mga kamos. Isa na sa ni. Daddy. Hello.
Diba ka pwede, mga buko? Ay, mo bakit? ha? Ano ba naman? Ano ba? Ano ba na ay? Ano dalawa? Ano bang ayaw yung tao? Ano, magpakalimutan Ano naman tayo? Ano mo naman yung ay? Tabiyong sa ay ko. Pagin nga sigalat dito. Ano na ta? Kaya, Kabila na. Ikaw mo. Love, wala ko na siya. Sa ano yan? Nagpasira ka mo. Compete. Awan ni ano ko para ko hindi ko kaya. Yun! Ako ang ayos. Layo pinapakain. Wala na mo. Okay. Noy! Noy! Like ka ng ano ko video? Wala, yung ginit. Para click ako. Kumalawa ka doon. Ako ba? Wala pa sa atin ang film. Pero, ano ko to? Inasunod ko mo? Pero ang ito. Hello. Di ko na. Sir, dahil yung ano. Surugan ako mga ayos. Nakalawan to. Isipan nyo. Yan, sige, takbo ako. Yan, hindi ko mapikan mo. Aloy yun. Tekas sama baka may mga gamit. Hindi ako tayo kasi mission job pag mabali. Yung tawag mo. Kaya niya na kung sa ano lang dahil kung magaling magpasko. Paabo mo pa. Hanapin na. Ito yung mga Ano, binagaano? Yan na mo talaga.
Dudu mo na, no? Ayun, ano sa? Ayun nga dito. Ano na, sa kuya mo ka talaga. Ano na? Dito pati ka sa papa ko. Pati yun. Pinso. Ano? Parang ano, di sa isip sa country. Parang ano, hindi na makasama. Dapat magpapalito ka lang din kami hindi na makasama. Dapat magpapalito ka lang din. Hindi na lang mag-isip eh. Hindi, hindi na Dahil sa Maging na daw ako. Lapin mo, itapang duwa. Wala ako marinabari. Hindi ko ako mag-gusto ko. Awan mo ako tawibari ito. Mag-irig ka ng bigla-bigla. Awan mo ako tawibari ito. Yun, kasi kung takay ni. Ako, yung ano siya nahihirap. Kita ako sa dalawang nausan na nahihirap. Nahihirap ako. Nag-inig ka mga masigali sa ulo. Ako sinipa pa si Garlic. Kaya ano, makakatagas ako. Hindi nag-iisip. Grabe ka sana. Ay, nakakawa. ay, sorry talaga lakit. Kakay ka na sa Oh, hindi mo kami hindi. makatakas. Ilang ko lang ang kasi ko. Ako man dito yung may nakakal dumarabit. Wala pa ko hindi kuya inis mo. Ano, wala pa nga ako na? Ay, sorry. Iyo. Hello, Gadon. Iyo pa ako. Kalau ada pa ito, ay man Tagalog. Sabi ko na, dumari ah. Dumari ka, boy, kay sa buong.
Bibili ko naman siya ba? Otakan mo ako? Ay, naku. Matapo mo ka. Tulong. Ay, O kaya kung ito naglalaman, digsiyo. tulog pa ako to. Diyan may katubo. Tog! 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 Pero ako na nakangayo. Dapat ko muna to. Ikaw pa nagkakautan na eh. Hindi ka na magparaan. Yan, nagulo ko na nga yun. Ikaw, kaya ako. Mata ko nga, gadamay. Isa ito. Kapagada niya yung height eh. Huwag ka mo natin sa naman mo, boy. Pati ko eh, hindi na nakakaluwan eh. First step ko. Ang tuloy na kasi teach guy ka dancing. Full shot! Nasila ka daw mo. Paano na ako? Paano na ako? Wala na sa rumo. Okay. Pag pinay-score mo tawag mo pito. Kaya, yan na. Pinay-score nito. Ako mo man. Kaya ko na ako ng siya. Marunong sa mo? Focus ko ay yung marunong sa tapos. Para na mo, ba't mo siya? Ano ang tatanong? Inaan, sira na naman ko. Uli yung Pati yan, pag ba't mo mali siya kayo pa? tumilig na yung gadang-gadang kung kaano. Kasi di maski natin na ang gamit tapos ano. Ikaw kung kaya ako, na hindi na natitikba sa store. Chingo, Ching, kuya na daan na Chingo. Dapat ako. Shitting. Ayun, binubong ko rin. Pero bayadan mo. Para Shitting. cheating ay. Hindi na. Check na mo na. Alam, tawag kayo ito. Ang ano, nato ni Patrick. Oo. Ay, tos pa lang yan po. Ano ba na nakita ko? Dog! Dog! Sitaw na ito sa ang piso. Ay, piso, dog. Yan. Gabi. Ay, Mabilog mong diri. Ano ba nung sila may nirarasyon na? Hindi, tingilip receive ko. hindi niya nakasyon. Iya, oh, gigigan. Baka naggigigan to. Dog, sige, dito ka. Ang kachin. Okay, Kachay. Lintics ka na, okay? Nakaibigan. Sige, 47 ako. Ikaw naghanap ako. Kailangan. Kudin nito, no? Sila pinumuwan-liwan kita. Yo, wag kasama. Atas mo rin ako ako. May ka mo? Ha? May na? May. Hindi na, may na. Tama ka tao. Ibig mo, ibig tao. Para computer ang kalaman mo. Ang dati yung tumasas ano, patso. Ano, alas 3 na kung nagkakaturo. All I know. Pag ulit ko, hindi kimit. Lahat na dahil yung mga batid ko kung ako na dapat yun. Binalo ko na batid isip. Ang boss na yung batid ko. Talaga ito na ito.
Tuk, tuk. Kailangan. Baka. Naili ko kung umilo. Nakakakon. Magkali. Makakon na. Di ano? Sushot ano? Pinakapit. Iyo. Iyo. Alright, no. May maluto pa lang. May maluto pa lang. Baka nagkabo. Hindi pa ito. Matagal mo kinuha itong plato ka. Ano ba kanchi? Ano? Ayun na. Okay, ito. Ikaw. Yan. Yan ito. Nahulog ito. Hey, hanapan nito sa likod ng ano, cabinet. So, Jay, kapag ito siya, Jay, kapan ito siya? Yan. Lumambaga sa plastic na. Dahil na magparang na. Okay lang. Limang matig na. Nahulog dito sa bata. Nagawag ko dito. Ano po na po? Check na po. Uy, Greg, ikaw po to? Ito ang ginaya ko, oras ka tuwa ito. Pero ako ang ginanang ka. Ayun na. Ayun na. Ay, si Sako na. Ayun, ito Sige, nakalas na nga. Di ko sukamot ko di ako ginanon. Yan na si Sobrang Transit to. Ito, to. Ano? Force stone. Meron ako yan, no? Free for all. Ano ito? Force stone. Round 21 password ko. Sino na mo? Tatag na. Tatag sa kayo ito. Boss ba? 21. Tatag na ito. Tatag sa kayo ito. Daily. Tunang sarap sa akin, bro. Tatag ka pa ba? Ito nga. Hindi ka mo planti ko. Kaplanton ta ka. Pinaplanta din ako na ano. Ano ito? Hindi ka mo nagplanti ta ka na ano. Ito. Ano ito? Hey, saan ka pwede ka mag-plant? Ipaplanta ka nga, hindi mo. Ano wala na yun? No. No, to si Jane. Ang kulay. No, di niya po na ano. Mamamangta. Isa po ka naman. Tawag na to. Oh, popcorn. Yak. Tingnan mo. Dumang ka. Hindi mo na ako. Yaman din.
Anong degree? Hindi, ito talaga. Kapag pinalik ka ng pangayo. Hindi ko lang pabuhan. Lima? Ano ini short? Long? Natao, magkadana dyan. So, ano na kasi. Pero makinit ako po. Hindi, may ino na. Nakaluwas ko kayo. Nakuha mo. So, ano? Tigala mo. Para praisean ito. Hindi ko pa familiar kang word na. Kasi yung trabaho ko, para praise. Kaya sabi niya mo ano dato pero highlight mo gagawin. Pero tawag yung importansya. Kapag na state, igibo ng national. Yan ang pigapot na para praise. Para praise. Mga praise baga. Parang hindi na naisipan. Kapag yun yung sentence. Ano ka doon? Ano po ano? Tatog! Iba, isa pa kang lumasan. Ikaw pa bakal na, balik ka na nga. Yes, Ako pa ba di? Hindi ka, dogs pala, dogs. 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 Sniperan! Sniperan, Primrose! Yan na. Okay na. Stop, di ka ano, nasuway pa yan dito. Nakawan na. Oh, dyan! Doon na may suway. Mabakalis na yun. Wait, ako pa kayo. Yung nakakay ng wifi. Piso pyramid. Una ba yun? Ako dakat. Zero ka, boss. Teka, daka. Ano yun, si mama kita nagbabala kahit titinda ka kami. Ano yun? Trata na! Kaya nga ni. Trata mo na! Lalo ka nga ni. Palitin na! Meron, dog. Ano, yung mga pera? Tratan! Dogs! Dogs! Atong kamutos ko sa yung dogs! Di ba nagpawala? Tao na dyan! Di ba nagpawala? Nagkimila ko ito pati na tao na ako, pati hindi daw sa mga dito na nagalit ako yung luna po ang Kasi mga tao. mauta ka mo, pagka mga nagano, Sigara niyon paano ang araw kayo niyo. Bagay na may distance ko. nag-iigan na, mo niya, ipag-ibo ka. ipag-iba ako, iba niya. Hindi mo baga. Pakapagal ka sa mga Marotong ganito mo kung may tigil na pag-ibo. Tapos, kaya mo sila kinaupo na. Maray mag-aaral na. Maski tiga-tigaan. Busy. Taringanin mo yan. Nakulo na bagang tabang. Ano, May internet. nagpag-ibo ka sa grade, ay si ano, second year. May internet na ito. Talaga, puro libro. Ibaga, Libro pa ta paghanap ka sa libro. Silo. May ano yan kaya sa may code ang masarap na ito eh. Dapat alam mo kung halimbawa yung paghanap mo English. May number tapos may letter.
So, stapler. Hindi ka tatawa maghanap. Libuton mo ang library. Ano ang library dyan sa munisipyo ng Tabaco? Iba pa. Yan sa taas. Oo, iba pa. Ba't tinakala ko ako kahit na siya? Kung nag-vlog kami dyan pag ano doon eh. Pag Kahit Dati dalawa kanday na pa uso ang wala. internet talaga. Libro, madyan ka talaga sa mga library. tayo ko ng internet. Kasi mga anak ko Dahil gabo. Pero tama-tama ano kaya nyo. Ganyan baga sa Wikipedia. ay di mo na ako dyan nagkukuha. Ano yan, na-edit siya. Na-edit baga. Tapos isa. Oo. Pero may makakuha ka mga na ikaw mismo ano, maaram kung tupig. Research mo sa Wikipedia, tama o bako. Wikipedia. Sabagay, yun na, sa mga encyclopedia baga, may mga website sila. Arab kang, ano yun to, para minsan putol. Kaya po anong kaya po anong karoon mag-login sa inda. Tanganing makuha mo sa buong detalye kapagana o ano ba kaya ng ano. Kaya encyclopedia, may website sila. May website sila. Libro bagay ni dati. Hindi siya. Diyan di mag-ingest mo. Oo, kanya bagay libro yan. Dati. Kaya lang nga naging internet. Siguro mawawalat sila. Kaya naging ibulas ng website. Siguro may mga limited garlic na may lagin mo. Bulyong bagay yan. Pag binakalbong bulyong. Mga mayaman mo sa nagkabakal ka. Pero siyempre gusto mo yan na hindi gusto bagaan. Siyempre may paraan manggayasin kung paano sinuha. Baka pag naglagay ka mabayad ka dyan. Kaya ito talaga, puro libro. Puro na internet. Putang ina nga, ikalat pa na ulit mo oras ibala. Ang libro nga niyo, nadidownload ba kaya? Ang libro? Google Books baga. Kaya lang ba ako sa libro? Kaya pa hali man sa tao, garo pick upload niya. Isagaan baga na i-scan. Madali ni mapala, boy. I-upload ko ano, mga libro, subscribe, ano ba? Iswa ko sa cellphone na script na. Ginagamit ko natin to. Pero hindi ko pa manahiling ang May script. bayad ng ibang Ay, yung script pa lang, di ba? Ito pag ang website ng script. Pag nag-search ka sa Google, minsan nanaluwas ang script. Kaya lang minsan pag binuksan mo, ganit wala din nakakagyan po nung lagi. Garating ulangan ninda. Ipon mo. Tapos kung ang login Google account, padali mo lang. Kailangan ibugar mo, may bayad. Oh shit! Kailan ako? Open man. At pala niya, hindi sa left ko. $24.50. Have a nice day. Go, kill. Ano nagpupulang Bernardo? Kaya nga, nawarang si Bala, kapso. Hey! Nagpupulang ng Bernardo, uy ba? Ang kulit ka, Facebook! Uy ba? Sa Facebook, oh, nako, papusokoy bang? Ako ay kayo tumagada? Jay! Jay! Ikaw may doon, tingnan mo na sa Facebook mo. Alam, May! Okay. Okay, ano? Ano, 8-9 ko. Tapos, alawi ko pa yung 957.
Ayun na. Yun na. 957, ano, 44, 317. Yun na? Yun na? No. Ano room on? Room 21 man kaya. Nagago mo ang ginagago ko. Yaw, dito, dyan, likod mo! Wala, yung pala sa likod ko. Ginagago mo ang ginagago ko? At least, ginagago mo ang ginagago ko. Lagi na tag! There, gamag to, kapag sa'yo mo. Yung pala nakabangay, parang ako na, pati ko nahiling. Aray, upang yun siya, ito na pati dito. Ikaw po pa kung nagkaon na! Ikaw po pa kung nagkaon na! Ako, wajit? Arot! Atay ka rin, kasi kapag di ka umukulang tao ka nung gaya. Arot! Iyan mo ko malanin na, pili mo ko sa ati ka po. Ibo! Parang, pati dito. Kulay. Sige, yun o. Kalaki, Jane. Kumanan ka nga, si Gia. Pisang niya. Nagagarot yung panalo sa ako. Yan mo, yan mo. Kabalik ka pa. Tutog. Siguro ako tagbo. Tagbo. Ako na ako. Oh, popcorn! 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 Kamay na sigang popcorn, Cheng. Ako na. Mas na ako. Ano to? Hindi ko naman. Uy, 20 po. Sige, yun lang. Ito, gato. Sige na, tagpo. Bubo ka? Okay. Naitiran, ikaw mong gumasula ako. Itapos na lang dumo. Hindi ko! Ang sarap ka po sa pagpapin ko. Hinapil mo, hindi nga ma-discount ko. Pagpapesto mo. Tatala pa akong abot. Ako nga niya, ano, kadauna ko na palang. Dito ba, ito ang gate. Dito ka pa. Nagagin na ako. Tuwa kaya! Tatay, natigpis na lang po ko! Inakay mo! Ay, dapat ang buko niya natigpis doon! Yeah? Nakabuko ko rin rin ba ako? Nakapagsukin! Ang mga buko din ako ba? Ito. Really, okay. Pag-ikin mo ka to. Kaya pinanong paper on! Papadururog! Ako gusto na name.
Sabi ko, sulit ka, Tini. Oh, maganda mo. Yung sulit ka, na pala. Itay. Tingnan mo. Walang dress. Okay. Jake, No. masarap ka balik eh. Bawal takbo. Hello, sulit. Tingnan mo, Ting. Hey, pinost ka naman, Chico. Pinost naman na yun. Ayan, ano. Magbiwag kita, Chico. Tom, pasabot ang pinito. Pasabot ang panto. Oh, Dog na, Ching. Huwag na kasi ko, Tom. Tapay duwa. masarap ko na pakaibulit nga na ako. Ako, ako. Ayaw na.
Computer 1 is still. Nakaka-update. Every time nakaka-update ka, ano mo? Ganda na ako din.
Computer 1 is still running. 60. Computer
is still Ganon. Oo, kumain ng tumubo. Parang, puta ko inyo.
Langoy din ako. Okay. Ano yun na? Ano, kayo, ano, tulog ka sa ito. Saka doon, Wala ako. Go. Pagaran mo na naman ako. Punta ko pa din bahay. Sticker ng pistol. Gago. Ano ka lang din, direct ka na. Hindi ako pagkakakiwala, naalalay. Tatawag ko kung
Uyaw na si Bundog nagsasako. Hindi mo nagsabi sa Si uyaw. Alvin din o, napagalang pa rin. Baka nagkukuha ng malukaan. Yung pagkunait, wala ko. Iiroy mo yun na. Garbar mo. Ano man ah. Okay. Kisip ko. Taon man. Pagka pinalaya. Nalagi dyan delay no, tapos sinalapak na yung ipanig doon kang otro. Ako na sa nanalipo. Sinalapak siya, no? Ni Kali. Inaw ka ito, inaw ka naman ako sa unang turong delay no. Nadagi si. Sila nga yung trago. Hindi mo, na ako pa ito nagtalapa. Sino? Sinalapak mo rin pa ni Shane? Dahil tinalapak ni Padi, yung Suino, tapos sa panduwa, ako na. Gusto ginaganak ka, kaganak ka. Para araw pumunta naman doon. Ay, no, to? Ito kinot? Oo. Panduwa mo to kami kata. Inaro ka kanipalik yung suro mo. Sa Facebook daw, yung mula mo. Ano ba? Partido. Wala mo. Partido yun. Partido. Yay, Jake! Sukalaban! Sikap na ka dyan? Siguro pag lumabas ka, Go! sige na, magkaigono. Ako. Nagkataon ka na. Mag-iuldo ka rin, taga-tanong na anong tao. Yun na yun. Wala. Ikalapak mo na ba ka, Jake? Ate Guldo. Ano? Paano ka? Parang sino ka mo na? Kapag na mo ang ating Guldo. Sinigran ako ng Guldo. Binali wala. Maluya. Ang kamisa na nga ni Guy. Ano ba sa ko? 2:30. Nag-count pa dito. Sige, lakaw ah. Ito sa'yo, ito yung butong. Uli nang magiging mo kay Banry. Ang Julio, may boss Parang talaga. igra na yung payap. Mga katakal,
Pinis sila watupan. Pinis sila. Pero nila pan, pakungkong, pinag-pinarap niya. Huwag hindi na ito siya. Ano no? Ayun pala, ako nag-ibig. Maghintay. Hindi maghalat. Tagalog dito. Buha ka naman ka. Ako pwede na online. Kasi nga lang tayo ng kulong sa pangarap. Patricia. Ako si Patricia. Oh. Up to 5 pag nakapil eh. Ako! Parang pwede ko siya eh. May release in the country. Ano pa yung buwan Piano. Ay, this Philippines Spring. Ay, kanya. Tigwa ako may kaya. Nakulo ng may mga may kaya. Pero pag nag-wait, pwede mo sa luwas. Mami, tulog sa mga luwas. Wow. Layo ba ah? Mahal ka kailanman. Hindi mo pa rin ano, guys. Si Butog, wag pa ba rin na? Wag pa. Yun. Kapalit kira ko. Gusto ko lang tulis pag wala. Baka no, nagpalit yan. Agoy! Jay! Si Papa mo dahil nagbago. Nilukto ko na kalit lang. Iba. Ano sa nagtataga? Paano ko lang ditubuga? Kasi nyo yung dimorab na yung bakit. Ano ba ginawa mo? Gusto mo lang yan. Lakas na yun na. Ang buho. Ang magkabuho ni Gip. Ay, no, yung trade to, ano? Lapit ko nga. Para sa pala siya. May pagtawa sila. Ito naman.
Ang pinagtapos. Mapapalit. Hindi magulong. Banyak na yan. Bumasa ko lang, madadalag sa ako. Ano yung nag-chat na? Sa araw mo man naligaw ko. Kung black na buko, nagbubuka. Happy birthday, Lord. Ilan na po lang video ko? Ilan na video ko? Ala, tika ka na lang po. Ano ito? Sinlaki mo, may kami sulit ka sa kawan mo. Isun ano ka mo? Isun 3 ka mo? Ano? Isun 2? Ato lang ako kaya. Ba't yung No, ay ka magpawalan. May kawalan. Dito tayo. Dibuli ako ulit sa tita mag-video. I know. Ano kay kawan? Isun ko? Sibilti mo muna right dito. Isun ano ka mag-video? 70 bagaan. 50 ka na sa roon. Natapunta ka. Computer 1 is still. Hindi ko pa nakakagalang. Ano ka mo? Ay, paano di kaya ganda kiniwa? Star. Binuhod na to. Magpakain ng mga sinagulay ng baba. So, para sa saan nila. So, gano'n nagsasunod sa room? Kasi kung siya na, kapag ka naman na Nakalugan mo? ako. Ito, itong ano, tignatarap. Tagalog. Ano mga nangin ko daw? Nangin ko daw po. Yesa ka motor o bike? Why? Kuya na sa baba o. Ano na yung ganyan mo na
nga, beautiful siya sa auntie ko po, eh. Isang bebe. Ay isang lalaki nagpanggap na bebe para makalibre sa mamata isang dito. Arestado. Nagsabi ng para. Lele. Sinulo. Amen. Pero, kasi kag mo yan, no, mamanood ulit ang buhok. Oh, thank you for it. Magkasabi mo si Primora. Nakira pa. Tao na rin mo. Tama ang tilbo.
Paano ulit yan? Yung mga kitchen, din ako siguro ano. Lumagay ka kung may sabi na parang karating. Nagbo. Chichikan. Hindi ako si Charlie ka na gano'n. Sentry na kalbo. Ako may kulit yung mga malaw. Piling sa ruin. Chi! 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 Pupunta ka dyan. Chi! Nagkagat keyboard. Chi! Chi! Biwag mo, Chi! Dahil marayawan naman ang keyboard. Yung food guys. Red! Kape na kape. Gusto masarap kaya ang doon dati. Ang gusto ko sa drain. May chat man ang kumita mo sa Pulok-pulok ka nga yung kami na naman ay minum. Che! Mixing fireball. Sige, may iba ako dyan. Check lang bro. Bumalik ka na. Sige na. Password ano? Kuya, ang password ko din. Handa ka na kami, Che. Lawan sa pinila ako, ako initita ko, talong na ako. Sabi mo na ko.
Titingin Balas ko na ito sa'yo. Balas ko na ito sa'yo. Jeez, that's crazy. Yun, gusto mo spin na naka-spin, oh. Paano dito may spin? Pero spin, hindi nyo pinapatay. Hindi mo. Dapat kaya sa mga putete. Putete. Wala yung pinapilito din ano, iulo ko yung... Yan. Yan ba yan? Ano? Ang kapal mo ang Pinapil mo. Yung mga talagang favorite brightness mo. Ay, tama na ako dyan! Ang brightness mo! Sis! May nakalala ko! Isa ko to sa sa'yo. Huwag ko sabog. Ay, sis, ako mano. Iba ko. Dito na nakikinig. Sabi ko na. Ano ka na maglaog, Ate Jay? Ito kita pa sa Ate Jay. Matapos mo ako. Ay, ito pa ako maglaog ka. Kaya kita ako din mapulit ka. Ako na maputi. Mapulihan. Mapulihan. Jake, pasapin na, Jake. Gustahan kita, oh. Jake, baga na ako nga. Nalingawan ko sa ano. Nalingawan ko nga si Jake. Ibang sa kulo. Tay, nalingawan ko kayo. Nalingawan ko. Sorry na, hey! Isang click lang yun. Ano, may click? Isang golden eye yun, si Idol! Isang click! Sarap click na binuksan na kayo paluit chat, golden hole, golden hole, golden bukas. Gamay nito. Ito yung tapos sa tikang bukas. Mas ilawan sa paluit. Siya, siya ni golden bukas, ay golden hole. Parang pinagkakalitin. Parang nagagamit. Tulog ini. Ini yung tulog ini. Nawara. Iyo talaga tapara may games. Ikaw ba yan? Ano, tinabigay ng kainin. Isave mo kaya. Wow! Butterfly. Butterfly to. Airborne. Rebon. Hindi ba naman, mas masarap yan. At sa ulo, mas 5 gold. Sarap yung blade. Ako sa na yun. Round. Marang yan eh. Marang niya ako play. Round. Ano tadi? Starting password 8. Namuda ka mabago. Bak mo nagmuda siya. Ano yung starting ayun ko? Asis ako. Kayo sa ano? Ano? Bukan niya po rin. Ano? Samoy? Kawalan naman ko. Rindalan? Pugi ka na pula. Pugi ako. Hindi mo alam. Ano ka na? Basta. Dati ito. Nakawente pa si Dog. Nadama si Puta manahayop tayo dito. Mahal pa kayo. Ako na muna, Tin. Hindi mo.
Plus sleeping. Pangako sleeping. Hindi ako nakakawal ko kay Titi. Hindi na ako makakawal. Oh, sige, di mo nga nagaganon. Ang ganda ito, panganib ka. Puso nga na ikaw ba din? Mata niya ay kulay brown at mata gray. Balik ka siling dito kasi. Sus! Ako na pala si Kasi tulog ako. Ang tasawa. Open man sa wan. Bawal! 45. Open Don't man sa have a wan. nice day. Yun na lang ako. Okay, late. Hindi, Ay, kapalabay ka din. Ano nga, ano, sige, happy to say, Tete. Sige, makatulog ka mo. Tete. Panduwa. Init ko. Sinod ako mo. Pero na rin ako. Nakaupo na ni Tete. Mo, saro-saro sana. Nagkawat-suwait na orang kasi mo to. Ay, talaga. Ano na video? Hindi siyang patan. Sino? Ikaw ayak! Nangyalata ako sa skit ito. Sino? Puta talagang hype na ngayon sa ropa. Bali ba ito? Sorry na chat! Sorry na chat! Gundingin! Lapit! Gundingin na rin! Oo. Ako na dyan mo. Natawag pa akong katang ko. Pero hindi na kasi. Galing mo lang sa busy. Ang matuba, hindi ko magpayo. Si Butor, ay si ano? Tupi. Ay, payo-payo. Wait, sana. Bawa? Ay, ma'am. Uwi ako dyan. Magbuwa ka. Jay! Ay, Mikiwan. Sino kaya ako? Pa. Baksit! Daw, yun na naman! Ano kayo na karang Ano ka yan? Ay, di ko na si... Wala na pali. Pili mo na nag-auto. Oh! Oh, tala. May pakulog na ka mo? Saan naglagot mo? Sabi na doon, nag-aantab po. Nag-aantab ko, nag-aantab. Nag-chiga na itong sama. Alam mo, itiban na ako, Jing. Itiban mo ako ng account. Itiban ka ka? Ipunta gininake? Ano, Jing? Nag-live ko, Deng? Ikatay, Chichi ka, Chichi. Sawa ka, wal Chichi, Chichi. Sorry ka, nagmamalang sa Chichi, Chichi. Chichi! Anong kayo na ako sa lubat? Che! Kapag ka ni Papa mo. Nahuhuli na nga. Dusiyan pa lang sa bowl. Chichi! Ano yung Chichi? Tayo na mo! Tayo na mo! Itiban mo ako! Hindi mo lang tayo. Hindi mo tagirin akin. Diba? May kisirang Alam mo naman, kalap. Chichi. Meron mo na! Ano Anong pangalan? Ha? Anong pangalan? Papa mo? Hindi ko pa nare-retrieve ko eh. Oh, wait. Oh, wait. Dapat na Kurawos. Ang iyo. Atong sinas ito. Atong sina ba ito? Nga sa kinagwa yung Lalo! May tayo sa ayos ang buwan. Uy, ba? Spy. Diamond sa ano yan? Pare po, ano na sila Sa kaduruwa? Disney. Rata, kaduruwa, pinulit na si Tupi. Apil si Titi. Hindi mo na si Titi. Pero dito na ako. Hindi mo kukutawa. Ano pangalan? Niya. Ano? Ano? Kasi tabuwa. Oo, tayo man. Nagkukulagang kayo ko sa imo. Ikot ko. Bitaw. Number. Sama ka lang pala tayo mo kaluan. Ano? Wow. Number. Password. Password. Stay. Shit, na naman.
din ba to? Jungle Knight! Tit, paglipat na Tit! Hindi kita Tit! Sa ano? Hindi kita Tit! Paglipat kita Tit! Diyan! Hindi yung mura mo ninyo. Imislog yung simba. Kasi ang mais ba, ano kang sipon? Oo. Bawal! Ikita mo! Tok-tok mo yan. Problema ko pwede. Dumalit ka na kasi siya. Dumalit ka naman kung mga bubulit ka. Sage, ikaw inot. Ika na ka. Sagot ako ba ito? Sakot sa sarap. Mas ano, Oo, basta maharang. Oo. Hindi mo na po sa sityo, boy. Ako ano, simple. Ano, three. Usis ako sa ro. Bo, may napi mo. Sakot sa kanyang baby ko. Usis mo. Tikwita, boy. Oh. Wait na! Mapakailangan si Tago na kalbo. Puta ina mo. Kalbo ka lang yun. Ano yung kamo? Uy, baby. Dahil na ano. Dali ka naman sa baby. Hindi mo tawag pa ako sa pulo, baby. Wakta! Ano yan? Fixin Kasi ka may mo. bawal ka din. Ito. Naman, pagkain. Bakit ako Start na. Okay. Hindi mo na start ka. Start ka. Durugod na tayo. Tate, durugod na tayo. Pabato. Ay, may nakapag-set ako. I-breakfast ko yung nakalangkabo. Ano po? Wala akong phone. Oo, pares pa lang kami. 20 days pa tayo. Dali ka, Stratex. Binut-tubot-lok na. Sorry. Ang aga. Warang mapagaman ako. Kailangan permiso ko man ang pinawaran. Tao! Dito mo respect! Nahin kita kay tita. Hey, babe! Wala yan na para sila no, Topi. Ano ito na labong ko? Ano ito? Nabuwas ha? Bawas na ako nito. Balitin! Balitin! Ha? Balitin! Sumatin mo. Hayatan na sikit. Baka na ulit karubon. Happy birthday. Happy birthday. Mugulit ng tagpo. Bilang mga sa nabuwasan na ako 45 po. Ikaw sabi na daw. Mga predator ang no. Sila kayo ni Badin. Isang buhay ko. Ito ka lang buhay. Puta nag-autoclick. Nag-uutapos na tayo. Nag-ship ka? Nag-ship? Iyo na. Nag-ship ka? Ha? O, yun, nag-alas ka raw. Igibo ko lang ang AK. Ay, ano ba yan? Ayan, Ano ka eh. lang ay food? Oh, sige. Ako ko lang ay mag-giro. Okay. Di kaya ako lang kayo. Pagkapi ko lang ito. Oh, Chile. Kaya nga. Ang sinima ko. Piso ka na. Badan natin baknaan. Putas wayo ko. Blue. Ay, paano man set ng kaibong site? Magulang side. Breakfast ng kanaan. Kusarok mo madaligo Ito ka. yung second yun. Pinakal ko sa tansol. Breakfast. Sa kansitan. Ay, Blue. Tansoy. Tapos may nakabot ka kay Tansoy. Ay, Ano yung baga? Huwag na to. ay, pagka. Ano sa kapalya? Kita mo yun. Blue, Oh, ito po kayo. what the fuck? Oh, sige kayo ka. Nakita ko na ba? Dahil ko na ganda. Talaga na ako na sa tayo mo latak dyan. Tatakot kami sa kuya Sipong. Oh, mo may skin lang mo. Good shot! Good play! Mga namin.
Kaya partida na si Topi ang saro. Wala, pause na 35 ko. Nasa likod pala. Sige, sabay pa. Usok pa. Pwede yung SIP yan? Bawal. Matraka na yung SIP. Kasi ko ta, ito na sobrang pa yung bebo. Kadun mo, green. Double 1. Ay, Si bo. Topi. Bangas. Ulo, di ba ito na? Dash bomb! Dash bomb! Baba ko, likod po yan. No! Ah! Sabi na, gabuti mo ito tao, Kiki. Makabuot na naman ako sa inyo. Saan si Kito? Ala! Bubo pa. Dami lahat ng tao, Dre. Legit ka mo. Gusto ni si Tite. Iba ka din. Assist. Hindi ka mayro? Ha? Hindi ka mayro? Ha? Flashback ka mo. Happy birthday! Pinashbang ako. Ang gabi ko. Kayo! Ako ay ma-flashback. Di ba sino ko? Ako mo kayo to. Para masaya. Ako ay ito na doon. Ako mo. Ba't pinashback eh? Pinabayaan mo na sa nakutan, Dre. Murang sila ko kapag ano masabay ka, Maron? Matarampi sa buhay! Ito siya, Mairo. Sino kami na ang kid ko ng si Topi, nagbat ba din? O, di ka magsusundo niya si Tupi. Dati kita pa yan ako. Oh, sinulan ni ko, pwedeng mouse matitis. Di ka na mayroon din? Ano, te? Ahora to, mouse at the face. Nakuyo. Sumunta na, no? Sumunta na, no? Makita ko, bububi na yan ang tipon. Tipon na ka. Agad pa ngayon si Dua. Sigurado? Sigurado kasi? Kita naman din. Hindi Oh, sa hindi ako mag-wish mo, ah. Hindi ako mag-rap. Tigsa ako. O, balan mo sa sigatin. Ang sinisigaw, kalbo. Balik na tayo, di ba doon straight? O, kano? May golden head. Boss na, 35 si Titi. 35 ka buhay mo. Oh! Kapira, Dre. May bisan. Tama. Ay, no. Nilagdag ka na yun. Ako? Lumaglig siya to. Oh, mawalit na ako. Masadis ito. Next! Toxic! Ano? Oh, wala pa. Who are you? Sabi mo, Pero,
Balon mo bitcheng, baloon mo. Ako kumatag to, kumatag ka. Suno ko sin! Nakuha ko ng breeding. Ayun! Malwas ka sa kasi mo. Kita mo! Malukso ka sa akin. Pag iba, professional tag mo. Bawas nito, orang ko. Dito nang bawas kay ano. Hindi ako nga yung pula. Bawas ako bawas ito. Hindi masitite. Third ang bawas ko. Alin ang bawas? Di ba ito na po? Tumawid siya! Bawas lang, no? Snipiran! Snipiran lugod to! Sepiran, sepiran guys, sepiran. Sapian. Sepiran si San, talagang ito. Wala sis, mga kayong sen. Snipiran! Tagpo! Sensei! Oo. Mga bang kanini? Kamu na digdiyo, di ba natin? Mga bang yung tatang palaban natin? Eh, magkamu mainoti, patamot eh. Digitin! Digitin! Eh, bako! Dito kita din, imis din. Matulog kita makababatin. Ginati. Mga bang yung tatang palaban natin? Bumalik sa Ikaw bahay. kita. Tit pa ganatin! Ginati. Pasisain! Bawal natin! Sumangabal ka mo! Ang kamungan ni Ginat na at masay natin! Hindi pa nila. Sabi nga ni, kamungan ni na at magbaba. Headshot! Yan na! Okay. Sulak ko na headshot! Nadugo na! Headshot! Dublig ito. Nagdudugo na muti ko yung karakter ko. Wait, si ano. Diba si Chichi mas ano? Kailangan ko, iba ka. Paris ko mo piso. Oo. Bumag piso. May sobrang bisbag ako. Pasuli na ba ni Jane? Marami naman. Paris kita kang ako. Ayaw mo palagyan ko nila. Mga pa naman. Dinagwabang ko si Jane. Huwag naman lang. Huwag ako lang. Ano, te? Di ka na nakatarang. Di na nakatarang si Utete. Full shot! Full shot! Full shot ang bubo! Full shot ang bubo! Ano? Puti ko yung mga iwan lugod to. Iwan ito. Nag-iwan na nandun mo pala kami. Iwan lugod si Tami Ching. At ang ay, madurog ka. Sus, di mo pa nga inay-tibay ko. Diyos, ginoo! Sus, Bawas! Bawas! Para mo si ano? Okay. No! Pasubli na, Chito! Nakil mo kung kita kong balit. O, dito pang subli na kayo ko na balit to. Bulok pati na ako. Ano yan mo? Naman nila ako kawani para makawani sila minsan. No! Idol! Sige, sige. Yes! Mamaya ng revive mo daw po. Kaso hindi sa kanina. Stop. Sabi, hindi yun ako. Alas daw. At
pagkuhan niya. Sorry. Pag bumalik ko ay. Kayo nga, pinto. Teka, first day ka nang din. Tulog kami sa nga nga mo lang. Nila mo. Ginagaw dito, ginagaw. Pangin kaya ka mo? Yo, talaga? Sige, mo. Ako tinagot mo. Sige. Mas magaling na sa ako, pero mas magaling sa kayo. Alam mo, tinapin. Bakit siya ba? Kumbaga, Ibabahan mo nga, no? marasa Oo, alis ka, mo. marasa. Your reason is not available. Marinig mo po si Chichi. So, naglito, sukita ko. Naglito ka naman kay ko. Ikaw, puro kasi ito, pinagot na puro. Naglito, ay, kami naman. Naglito, si tita ko nag-angka, no. Natsamba. Kami naman, pasok. Nakabang tayo, nakabang. Matibay sa arabangan. Gimna daw. Matibay sa abang casting. Gimna nga, ay. Ay, Boy, tara. mo yung mag-shop next, boy. Boy. Uy, bagsak. Kasi na si Jay. Uy, bagsak. Wala na, ino ka na dito. Wow. Puta kayo doon, ah. Lang, ganun. Puta, masigit pa nagyaro si Jay. Doon na nga rin hype ka. Ay, mo kung kadyaman, kami ngayon up, kalaban sa arabang na ay pakaraya. Mga awangin. Uy, sa mga awangin. Sunay yun. Ay, no. Mas kilig ka na magsasaw nila. Kalaw ka na ako nga. Ipak na lang ang puso. Ay, Ang bog kami. Hindi pa inapin mo. Ang bog. sabi na talaga ako maante ka man daw. Hindi na ako na ano. Nagampog na si Ted. Sabi, hindi pa inapin. Nagampog na si Ted. Oo, sige, sige. Oo, ang bugo mo. Ay, ang bugo mo na lang. Pasok nila ang ano. Mga sabi ko, akin mo po siya na magaling. Yari, ano ba? Yanan. Ulong pantikong sumbati. Ano, ito ko. Natawaran na ibang sniper mo? Oh? Parehas, oh. Ikaw
Hindi na mo, pisa buhay. Kasi siyang buhay ko. Bakit to, Tek? Bakit? Yan sa likod mo! Ilumani! Atin sila! Din, mga akin din, pabaw ka din, Tek! Mga pilik-pilik. Ang bongas pa! Ay, ang bangas pa! Ayaw na Langas pa! Umangas pa ka ng mga butete. Ano ko para sa energy sa lawa? Oh. Oo, abang pa. Mag-apil talaga kamo magsa-klase. Huwag kita, Tek. Oh, Okay! Alam to! Hindi ko na mag-live! Hindi kita ako kurungan. Pinagubo, nagamot? Diyan ka sa tasting! Kaya mo? Makumbubo ka! Diyan ka sa tasting na matikaya! Matibay na nga yung atin mo, maabang ka pa sa taas! Oh, abang pambaba ka, tagina ka, umuli ka po na sa indo. Oh, sa ka na yun ka. Jeez! Nakakampi ko yan! Para sa mo ko lang ka matorog. Amay ka. Okay! Natatawal, di ba? Nung taka. Go. Di ba, play roll? Play roll, may one kami. Go. Mahalat ako. Puta ka, hindi ka magtalado kung saan ako lagot sa kagaton. Ika. Kaya babaw. Oh. Kali na, 1v1 ako. Oh. Play for all, play for all, play for all. Play for all, play for all. Ito, mag-give up po kami duwa. Di ba, di mo kayo mag-give up. Di na kayo dito. Wala, kasi lang solo. Marina, play for all. Sarap-sarap play for all. Kaya na. Sleepy ako hindi. Tay. Ano? Just relax mo. May bilang ko, di mo, parang ambo, parang Hindi ko na hayop. Hindi ko na naman hayop ka. parang kalakad mo. Kung anon! Dati, di mo yan mo. Ano mo pinag sa akin? Basta ako. Go. Yeah. Okay? First kill ang buko. Ayun, di ba si ano? Kuya Francis, tagputi ko na eh. Ay, is pala na ako. Kaya nga. May puno ako, kaya mo na buhay mo na, pikapot ko. Karo-karo. Puta ka, hindi ko na yun. Hindi na kaya ito. Mag-isip. Abangan ako dito ah. Oh. Hindi ko nga nga nagkarili. Yaw ka lang. Ay! Yaw ka lang sa number 3 sa pambansang pusatan. Hello. Lusahay. Hello. Pakisaksak.
Hanap ka, pinas, di mo ng gas. Bet. Mabalos! Mabalos kamatos! Diyos, makalos! Hindi na oh. Yan dyan ka parang Ano? buka. Parang kung wala rin nga. Punta ka naman. Ano ba kaya? Ano lang kami dyan, hindi kami doon ini. Ano dito? Kaya mo ng buhay mo? Ito, is 4 ang buhay. Naglalagatap ng keyboard. Tapos click. Grabe na ito. Nalaw ko. Yan, tamo. Oo, nagamot. Abangers. Gamot ito. Wala kang gamot mo tulad ng ano. Mayo. Party ka. Anything by Isa nga, kami bikini. Nag-get-take na naman ako. Ay, Hello, din ang click. Isa guys. Yung ano tatay? Ako tapos paano? Box mo. Likod mo po yan. Ako na ang pagkakas. Saka tayo di ba? issue buo na. Ako kaya. Reload! Dati to. Video kaya kayo yung buhay-buhay? Kaya kayo yung buhay-buhay? Golden Day! Bulag na to So, dyan! tigpit ang hindi ka buhay ka muna. Hindi ka nakakadulag. Naglatupin, ay ano. Oh. Kulilit na naman si ano? Wala. Si ano? Wala. Negative. Kabanger! Pinagpapawalaga mo. Dapat na ikaw hindi nag-term si Kate. Hindi ka nag-aray po. Puta ka si Kate. Dapat pagay mo. Kung tayo na kami siya. Negative. Kung si Kambala dito. Basta ako sa tasaro. Juno! May crossing na hayo. Pinagpapawal sa gamot.
Ipon ko, salamat mga dyan. So, Daw nakakakulat. Lugi. Yan pa dyan. Tulog pati. Di ba nani ka ng buhon? Hindi pa natitigba. Ako, bayating anong pati dati ko. Yung nabalit. Hindi natin to. Ito pa yung sanata yan nakakalilang dito. May titik. Sabi na. please, siya mo darat ko mapantos sa ako. Saksakan siguro. Ano ka, hindi na Ano yung ganda na lang mukha? Hindi ko ba yan naganda doon? Wala, sa likutan ko. Wala, ito. Dati Bakit si Baba? Ligi, pero yung nakakaligo. Okay. Nagabaw, nagamot ng mga bangir. Pagkain niyo, nakasubibot na. Ano ka na? Parang ka na pambo. Mahal ka magpagtaon. Ilang taon ka naman niya mo? Ah, Pagkain niyo ka na, kumasubibot ko. Isang taon natin. ang say, kung nandito sa iyo, na pulong taon pa. There's so much good. Was? Pangalan sa linggo. Wala po ka ng kaano. Yan ang katungkong na. Come on! Bakit mo talaga ginagawa mo? Hindi mo kasi magkasama ko. Listen mo, hindi. Mas ligil pa! Ako ko na talaga mag-out na kayo. Bangin siya ito. Tumatay si Ted. Mabangin. Kaya nagkindo ka muna. Sabi ko na, napisang po ito nga. Mission complete. Mas kasi si ano, si Jay. Ano? Kami doon si Ted. Ano? Natrata na lang yung aray. Mati, mas... Hindi na mo. Manasa mo kita. Sabi mo lang Oo. Mano kita mahanap. Hindi na. Sabi mo kita ka pa. Inalita na po. 39. Room 31. Oh, mali na Sila, ako. hindi ko na din. Ano, dito mo. Sabi mo, Room 39. Ding, ano, ding, para Ay, tila. marami ka naamag ba din pigipon? Room ano? O yan ang room 7. Hindi ka na magali. Buka na kita. 23. May na siya eh. Ano? Hindi pa ka din doon. Day, no. Sarap na, wala. Wala na sa mga parko. Ano niya, Lay? Pares, malapita pa. Hindi ba sa parko? Mas kumo kaya ako. Balik-balik tayo. Hindi ko, yung upo. Labo, hindi ka nag-upot ka. Hindi na nagpusubang na doon. Hindi yan ang ako. Yung Suko ka
Uy, anak lang. Dali. Circulate. Dali. Ano? Kuyala. Sige, tubig sa sarili ko. No? Sige, tubig. Eh! Masupit ko na sa nagawin. Ako na! Tawag ka daw. Ay, si tubig! This one. Nasa likod. Out na sapot. Open ba? Sus, matitibak na pe. Bakit na pe. Nagsakan ako. Open mo sa Out na tabi, Chong. Ay, tawag doon sa kalape. Nagsakan ako, ano. Passport. Habang di pa nag-open, tinagamit. Open mo sa pot. 21, So, di ba nasakso? 20, 5, Nasa kapunong pambuwag. Ano nangyari ito? Nasaksak ko lang ako sa ano. Anak, silyo. Nangyari ito. Nasaksak ko. Pwede na ako sa kapatid na nagkamakang ko. Sure. Sige naman, pwede lang paradilan. Ha? Pwede lang paradilan. Dali na, ako talong ikila. Pwede na. Di ba natin lang? Uy. Tabo ka na daw. Isurag kali. Sige, tabo. Karaya. Sige, tabo. Marunong lang sa ako. May marunong ito.
kami, Ting. Out na wala ako. Match ko lang ako. Ha? Di ba, Ting? Ako ulit direct. Yung gumawag ka. Crowd yan ang gay. Umon. Ano gusto magmumura doon ako? Diretso. Yes. Ginawa niya mo ka $10. Have a nice day. Tapos na daw sa mga kanto. Black. Five. Huwag kayo silang break. Dati lang ako. Panikita. Tanga. Roblox. Nahayop ka. Ay, ano? Roblox. Jilbert. Daw, ano? Jilbert. Based on Genesis 66, boy. Oo, ito ka rin. Ganun code. Oo, ito doon. Wala ko ito. James, ay mo na James. Pare. Pablock. Animation? Wala ka na subing animation? Ano yun sa'yo mo? Ano, yung, wala na ito ako ko na, ano, yung tutugan ko. Pinahita ng password. Ano? Dito ako. Masya pa.
nice one. Nakuha ko magdiraran na yun. Tapos patapos na. Pwede ka sa pagbarat ka pala na yung chocolate. Yeah. Yun, F1. Kipon Saga. Oh, palisan po. Yes, sir. Saan ka nagpapakalat mo rin? Routine night. Yeah. Parang bini. Parang tax mo lang. Parang Oh. Meron ba? Ha? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Alright, mag-reaction video naman tayo sa mga maiinit na balita. Dahil nakalagay ang link sa ibaba. At kung bago
Ano?
Sa pula. Ano yan? Ito po kabuhay.
So, yung nga no, ano lang.
Ay, si Kuya Joel. Open na to. John, galing nga dyan na ha. Panyol. Lock na ako. Pinag-dress. Ako na pinag-dress. Bakit mo di magka. Pinag-dress. Yang kao. One day. Punta. Mapira ka doon. Yung siko ka matapos.
John. Ano, wala. Ay, yaon. Abangan ako dyan. Dito sa kanaw. Ha? Bye. Abangan ako at paray. Kumain ako. Ma... Ipa na. Ano ko? Ipa na. Ano ba yung... Ano ba yung takaman? Ito, ikaw ko kakakain niyo. Kulay ko ba? Ako kumana ito. Ito. Ikaw ko ka. Ikaw ko, kamusta? Ikaw ko kamusta? Yan na. Ay, ko ka na. Ikaw ko ka. Load na. Pag natibak mo na lang. Nakamanta ka na sana magkuha ka ng baka na. Oo. Baka ka sana. Baka na. Doon ang mga simo ko ka. Ako dyan, hindi ka mo dyan makakuha. Ito, bakain na ito. Doon ang bagansi ko, imbis lang, mas madali ka lang. Wala na. Gusto ko kaya mapagdagdagan yung maano ko. Ka na. So, kaya ano magamit ko. Arin mo daw, ikaw. Sabi na ito daw. Sige na, ate, ikaw magamit ko. Ikaw magustudio ako. Into 6, paano into 6 na ano 6? Meron dyan sa ano, Kami, di mo sa akin ganun to. ano, sibukan.
Wala naman akong 35. Tagbuli ko mo na. Ano, sabi ko kasi, Yan, hindi ko ako. what? 65. Ano na ano? Hindi naman ako sanay sa ganito. Sa'yo ka lang yan. Ano? Yan o. Wala. Ano ka pala yan? Lagyan ko na yun. Spelling 25. TWA. Hinatan ako. Pag sinandig nga, pero pinagsiyan ko sa huwag ako dito maano. Dapat kasi Nag-ano ka, auto-fixing. Ano to? Gusto na gawa. Nagpapak yung... Nagpapak yung box! Ano ko na lang ako. Dali ako. Pipili ko mo. Pili ka na dito na. Pili ka na dito. Gusto ko. Ano lang.
Guys, gusto na ako. Hindi ako sa'yo mo. Mataba pa nga nito. Kikilig daw ba ako? Bukal. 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 Makakunti ng kada. Kaya. Nagkakawat naman ako. Yung tama pa raton, siya nag-iingat. Ano, ton? Pwede ko ba sa kuya ko? Say, paano yan? Okay? May ulit yun. Okay, itong one. 64 na Kaya mo ako? Ano, panood ako lang, kaya mo na. Ito magkano sa kuya pag. Meron po. Ano ako lang, kumato magkano. Ayaw, John. Kaya mo na gabot. Ako lang ka. Ako ba? Daw, sortero ka ba? Daw, ako lang, sortero ka. Kahit nakakulog po. Basta? Ha? Wala na ka? Ano naman ang paruribok dyan? Parang ba?
Oh, shit. Gusto sa mamalayang ko lang. Hindi na. Hindi mo na. Hindi ko. Oh. Right. Balo yun na. Okay lang, PCB. Tama ko yung lamang na right. No. Take a power. Take a power. Yung base. Ako.
magpapalis na ito ng gym. Okay, tapos mga lagi. Okay, ito no. Ito sa mga gusto mo. Nag-out ka sa mga gym. Ito nag-out ka sa mga gym. Bakit lagi ito? Nakalitan mo ah. Lagi ito. Ay, tawag mo daw. Ayaw ko. Yun mo. Gano'n. Gulit ka? Saan mo po, alin? Alam mo ah, ang binaliktad ko lang kumi. Ako ngayon hindi kami balik na ngayon po. Out mo, Jay. Ay, yun. Ay, Jay. Wala, batal. Ya, batal. Salamat, meron sana. Iba ini yung
Kuya, mamili po ng kilo. Wala ka na, minasyon na ako. Wala, ginawa na ako ng view. Visit mo sa lagi. Ano ba naman ito mo na? Iba init Iba na, iba nga na yun ang pag-inip mo mga itong bata ko na nasa sala mo. So, Kaya kasi, Nanok yung wala. Yun din. Winby. Kaya din. Hindi ko pa like makakapindot ko sa Facebook mo. Kasi ko lang, open ako ito. Ano? Puta, ilang nagbinyag to. Wala, kaya kanya.
Kapira ka ba? Kapira ka? Kapira ka? Guys. May buong na ba si Tari Sage? Ano ba yung dinilot ba papano? Ako ba ito raw? Ay. Ay na yun. Tabu. Ilang mata? Ilang mata? Ilang mata? Lahat. Mata. Muli pa sino mo siya na yung kuwaw kasi yung mga mga pagkina yung gagawin ka. Kasi magawa ko na pag wala mo, ako hindi ko ganito. Hindi ako bigal. Ito ba yung Dog. Wala ako. Hindi mo kasi ako. Sana ko na yung piso. Lang, ayos ba? Maray na. Pag matawad ay kapag Hindi ka natagbo para matindi. ay santos ikaw ba? Nice! Ah, nagwas! Napil mo ko natin yung Napil mo Napil mo ko natin mo tayo mga Sindo. Ano sila tayo? Sindo. Ano sila tayo? Ano sila tayo? Ako pa lang. Napil mo na ko. Wala sa akin si Gina. Ayun ko. Napil mo nga ayun ko.
Siguro mo na lang, Lord. Ay, sige na yan. Tutulong ko din. Eh, gulit ako. Ako nga, tao tumingin. Ako na kanina mag-uwi. Sige. Sige. Nakukuha mo na yung Lord. Ayaw ulit to. Pili ko yun. Wala. Ano ka pa? Natagis na lang ito. Ilan ta? Yun yung apat. Nice day. Alam mo apat na ang pando. Alam mo nga ano, taro, dua, tulo. Apat. Try one, two, three. Di ba pa dati dito?
Mabinis na nito, Tibo. Po, ano ang silito mo po? Tumubog ito, di ba? Mabinis. Tibo. Ano, pala? Ayun ko. Yes, eh. Oh. Tapos niya masakit. Yan, natapos na pa pa. Wala, yung nagpatak. Ano mo, Angel? Okay. Angel. Angel. One. Tama. Matibay ang utak mo niya. Parang ikaw ang isa, ito naman ka 151 o 55. Para HOW. Wow. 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 Ano da? Parang ba yun? Ako na lang naman yun. Yang. Ako. One, two, Yang. Good morning. Ano yan? Ano mga? Kailangan ko. One. One. Two. Three. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano yung tulog? Nakainit pa sa puspal. Ano yung women? Marami na tayo yung toy. Ano ba yung Hindi na nag-vaccine ko yung magpalibig. yun ang tingko? Ano ito mo? Ano ito? Mawawala man dala. Nakakatawa. Bird ko na sa'yo mo, Dre. Oo. Dahil ba daw, ano man yung kayo? Kaya nga, hindi. Kung nakuha ko ng alas. Sige daw, Dre. Hindi po mo kayo sabihin tayo mga sige. So, bakit mo yun? Ang cute. Taxi na suwayo. Ano yung taxi? Sino? Bravo. Yaw, sa'yo. Nag-i-adjusting man sa kuya. Sa kuya, sige, nakuha ko ng farm kang kuya. Alam ko Okay, sa'yo hindi ko pala. kayo. Uy, parang din po. Kaya talaga marang na kuya. Kaya sa kayo mga lang. Pag na-friend ko, nito ka nag-edit. Di ko may Ura, doon! Ura, Ano eh? ang cute. MWM. Daw. Kung naging ribo ko kung tiklag na. Muna mo yung masok ka ng agong. Bilis na lang, no? Wala na, naghintay ka.
Tagal may pidal na doon. May gagawin Yung kulay na mga yung videoan ay ninanood yan. styling mo. Mga jet mahal. What? Saka kasi ko ito, kasi ko lang kay ito, mahal. Para sila lahat sa kanto. Mahal. Wala nga, mahal ito. Hindi na basta ko yan. Ano? Mahal ito para sa ito. Kaya magkaka ba yung dati na gagawin tayo mo? Nagatay na laptop na ako to. Ano pagdag mo? Okay, kapal. Okay. Ako na. Magkurano daw rin. Sa mga oraw na ito mo rin. Okay. Uli pa pino. Ano magnarak? Uli pa yan. Okay. Gong. Well, ko din mga napalit sa'yo. Ang talabas pa ako tagbo. Police, bibisag. Kaya! Kasi, okay daw ka na, UP. Ano ka ba? Oh, Uy, mura gulat yun. Mura gulat yun. Miyerkules niya na, di ba? Yeah. Ito sana. Pagkasabayan kayo. Sakto, babati yung hapo. Ay, mo, piso mo. Iyo. Pangayip mo siya, ano? Hindi kasi. Pangalan Alice. Wala. Salamat, boss. Ay, tapos ko. Sabot. Sabi ano ba dati? Magbasa dikit po. Pwede yun yung sige ng kondo. Kaya hanapin mo tayo ng apple. Alam mo, na yun. Mga tutoy, sino. Na. Okay, no? Wala ba yun? Ano yung whiskey ang Uy, Mil. Uy, tumiyo. Ay, sumbo. Nasaksak suwan. Oh, saksak na puti ito. Kila. Wala na.
Dae. Ay, suka na. Bago pa ang. Buwan talaga si ama mo. Nagbabalik ito. At mabalik. Saan ka galing? Mag-adal na. Pagkatapos na dumugong ka magsangli ka. Kumbaga mo. Mama, mabalik ako dyan ng 540, mama. Ay, digde? Oo. Magka, 540. magkaan ka na. O, digde ka na. Ma'am, wala na luto na ubos ko. Medicine sa luto. Wala na su. Sumaluto, luto na. Digde ka na mag-adal ka. Pag naluto ito, apudunta ka. Magsangli ka na muna kambado mo. Hindi, ma dyan. Bigay ka mag-adal ka. Ay, mag-adal ka na dyan. Aray. Ano? Samurai. Mura na yung converse. Kundo na ngay ko. Ano po nining ano? Yung itong mga yung ayun ko na yung glory mag ano magpuso. Pati on yung ayun, alam mo kundo na, kundo na.
Ako na ko siya maraw. Ano? Dahil nagkano ka, dahil nagpapadakot pera. Wala ko na pera para awat. Napasabot ka. Kasi daw, ano, Maliwanag ba? Ano hindi mo? Okay nga, no? Ay, dumag pala nyo. Ayaw ko na mo. Hindi mo ko dito to. Ano ito? Hindi mo na talay yung hindi mo na. Kalawin nyo. Bako ka yung pumapatakot sa pera. Magkakarog ka ba? Bawal in na. Gawin. Ay, bawal in na. Yan, kaya datang ako magla ko ng akal. Hindi ka ng kaluwag. Akal ka na siya. Hindi mo. Hindi mo na iko eh. Punta na ka dahil. Narayong na sa wala. Oo. Ganit na ba? Baka lang ko dito. Di ba? Ay, gusto. Ay, sobrang dapat na. Ang sumata ko pera. Nauka ka na, mga ayok. Ito mo ko si Raro.
malaman dito ba yung family kapag yung may... Tapos nakaw eh. Ano ko na? Bakal ko na. Ano, di motivation eh. Sa lahat. Kahit gano'n kabigat, alamang hirap, makapapalitan. Pero hindi masado. Ang mura dre. Kung kapatid ka na, kapatid. Inilag siya kami. Yo, ano, wala mo nga nila. Mo? Sa'yo man makadibitsi siya. Ako, tama. Lahat. Yan. Ay, oh. Ano yung kulit niya? Yes. Ha? Ano? Pero siya tao. Ha? Mangadal ka? Alam na mo na kainin. Pagkatapos, dua dapat. 1, 2. Ha? Mangadal ka? Huwag ba ang kailangan? Magbilang ka ha. Magbilang ka. Sira na. Dahil ka naman magbilang yun. Ay. Paborin mo yung kawakin sa akin. Paborin mo unahan. Hindi ka? Yan ang gawin. Sabi. Bibilang ka? Bibilang ka? Mabilang ka na ulay ka. Una? Nagpauna? Dahil, pag go na ako, magpunong tayo. Go! Kung kalabas yun. Tapos, ano lang.
Kilos NBA. Basta may mga group ka mo, tapos every Sunday. Araw sa ligasan. Iba-iba pa na picture mo. Sa mo yan, sa rumalat. Diba? Tomboy yung tomboy. Wala kang tatay. Tomboy. Wala yung sa picture mo. Then, drawing. Sa internet. Kailangan na. Yan din lumakan. Kailangan na. 57. Uy, pa nag-abot na 1 minute dito. So, film mo. Ay, so ano? Ayun, eh. Ay, nakaon. Pantao. Nagini ka kang rin mo po, ano? Ano maninig ka buahan? Ano? Yung sa mo ba yung Uy, IW magaan. Buah. ako man Mata, mata yan. Ayun. tapos so ako ini pagkuhan din pero ba nang pagyan tapos hindi paklar ko Si Andrew, ikaw si Andrew. Ay, bakit? paklar ko Mag-atro ka sa bago. si Andro ay So, anong ginagawa ba ito? Anong ready? Olio Ayun na. Ay! Wala! Wala pa din. dai ko manene ko Ulit yung... Hey! wala tilong computer ang champion all time team kaso sa ba na di nakapagpin niya nagdadaan katagpin niya di o pangarang kay to the Briscoe Brothers nagdadaan sa ro niyang ano katingmate so katingmate niya ito tugang niya pa ay iyo po nata daw Nakubag ang galan. iyo gada na o J. Briscoe gada na o ng Mark Briscoe ba buhay pa Bye! ano yung talaga maganda ng mga okay rin na po ano Hindi ka paborito mo dyan. yan Ako na! ang may cut sa dirin na kayo so AEW pinakanin ng AEW kaya sa isaw na ito siya nakalimutan sa dirin Pero ano masikat? Iyan o... AEW Pero iyan na subscriber. like orang mababa si Cesaro yang siya champion Sinong mo daw? siya maling power Bumugang na ako. we love the ano sa so ano pa daw o si Samu Mag-change ka no ano sa Ro o Ring of Honor Ring of Honor. ano ano Sa YouTube. Ring of Honor mahal daw. Kasi sa EW, mahal. Ako, NXT ako. Ako pa, baga sana. Sino?
Cloud yun ang pangalan niya. Huwag niyo ba ginamit? Yung tutunin ng pangalan. Kaya yung pangalan na cloud yun. Kamu walo. 21. Ngayon kasi, kapan nag-visit ka sa tapos yung tawag yun. Parang week baon kakaon na kita. Ito, forward dito. Wala na Sabi ba ganun, kung nasa tapos sa kawag. Pero kaya man naman mag-tawag. Kaya lang naman mag-tawag. Maluya naman si Karen. Pero si libro, nagtitibay. Ay, yung natin halap ko. Ano lang nangyari sa Japan? Nangyari sa Japan? Marialize ko Kuya Joseph. Pala ko pinilap ko. Ano ang Chamberlain? Si Ray. Commodore. Na umaga na. Ano pa? Number 15 sa Love Sailing. Lihat dito. Si Maki? Ayos to? Yung ko nakakuha ka. Ay, kung sila may utenter. Ora pa siya. Siya yung mga. Bakit ano yung bitmail? Ang tawag ko? Lumulong. Lumulong po. Yaw, overhope. Dang. Sariling puro. Iko lang. Ikaw na pagkawinan sa dang. Ikaw na Iwan. Malapit ka. May hindi mo kayo. It could be over now. Could be over. Yo. Una utang sa. Yan o. Masyadong malinaw na patuwa.
Ay, kumusta? Yan lang. Naman. Hindi ko bimagsaralan lang kayo. Kaya sa mga nag-aap, ay hindi naman ang gusto. Pati ba yung gagawin? Walang gagawin. Eh, kubisan. Pati ba? Alas dito yung ikutak yung kanyang laman. Kaya din nakapagpuro. Yan. Ano yung makulit niya?
Daddy! Yung best team ng NBA niya. Si Jihan. Panahon niya talaga. Best team ng NBA. Ano na? O ba naman po naman para ba? Wala, dear. Umikot ka ba ba? Inaki sa yung pinakababarin ng white guy. Isay. Bako man dati. Nagkaroon na si mother ko. Dayman, kung ano na siya. Nagkaroon si Madara. Sumalapin niya nga ni siya, no? Ay, baka ba yan si Madara? Kaya yung nga. Kakuya yan, tanga. Madara yan. Ikaw niya, ito yung Madara ko. Yung Hardaway. Teammate is happy. Type niya. Sabo. Luwa yan. Hindi, ano? Hindi. Matulog iyan. Basketball player. Shooting good. Oh, isa. Oh, ikaw, ya. Mag-forward season ka dyan. Ikaw, kaya naman mo. Ano? Nagtago. Daniel. Best player. Mabubuha ka.
Tawo man sa natabi yan. Tawo man sa natabi. Yan agad. Tawo man sa natabi. Wala siya hindi. Ibertan. Wala siya dyan. Onyo na. Eh, di sila parang sabi mo pa sa lang sa taas. Tawo man sa natabi yan. Tawo man sa natabi. Pero ano? Nagandang kakain mo. Ako, papunta ako. Bago yan pag-ibukas na lang. Pag nagsabi ako, Kung tapos ka na. nagsabi ako, Oo. Bago siya makasiguro. Anak siya. ang mga legends. Mga legends. Pati yung si Gordon Ramsay. Diego. Sira. Ano? Sira. Ano? Magsabi ka, magsabi ako, magsabi ka na tayo. Golden. Sabi ka, nata, Nasa. Nico, Yun na naman. ay, todo pagi ko sa iyo ko. Kadalupuan. Kadalupuan. Ako, shit, tilo mo. Kadalupuan ko talaga yung kadalupuan. Bakit ko ito? Oh, shoot. Buang ang. Kadalupuan. Hindi naman siya nakatago. Pag-bami mo.
Ito nga niya, dahil nagtitipid yung PR kung ano. Ay, Take it. Kuya Diyos, balik ko. Light, light, light na ba? Okay. Fried chicken. Ano na fried chicken? Ano ka din? Karo ko na karaonon. Magbubad sa ako. Lutuin ko na yan, chicken. Buwa, tigig grill. Buwa, ano yun? Kaya mag-generate. Ano yun? Kinag sa pampatuyo, ano yan. Ang almahal sa lana. Buwa talaga ako. Oh. Oh, buto. Kaya daw. Story. Oh. Kurihit to. Buka, kurihit. Tanda na. Suara siram. Baru buka. Alam mo, paborito. Mahilig mo nga ng kusuwa. Ako, manahiling mo dyan. Taparang mo na naman wara. Kaya ang sa taas. Oo, nasa taas. So, bistik Tagalog. Bako. Adobo, bako. Malagpasa na lugod. Tangat. Mo sobra lugod. Ayaw na. Ay, ganyan. Kaya. Cordon bleu. Lumpia! Ay naman cordon bleu. Kigil spread na kabuhaan. Oh, Kuya Joseph ba? Kasi paano kanday nagsara? Naradoy na. Yung mahong ko. Nagsara lang. Gadahin ko ka. Gagi! Takot sa huwag yan ho! Puro sako na kayo. Ganun mo kali. Gaganon. Ay, di ko pa siya. Sikat na. Katawa na mo. Ay, likod mo ako. Ano sa bibig mo ba? Ay, like, Ay, kamakmak sa ay, na. Sabi mo na ako. Dahil. Talagang karada mo kainin. Ika, ano paborito mo dyan sa video ni, ano? Ako ba kumalupya? Paborito ko na lang ito. Paborito ko lang. Ano na pag ito? Pero paborito ko dyan. So, hindi na, hindi ko. Bakala mo ako. Kuya Joseph, ako ba kapag nag-ano ako, pag nagiging nagugutom, ika, Dahil. Nata, siyempre, halimbawa, nainggit ka. Huwag mo patok maingit doon. Nata, may kung mainggit ka. Marami ka. Kung mga uot na puti. Asado? Chicken asado. Ay, chicken. Pakuk man, pero buo. Sarap. Kalamares. Ano naman calamares? Ito nakakaon ka din. Ay, Nakakaon. hindi ko pala nagkakaon ka na street food. Ayo! Chicharon nga ni. Chicharon nga ni. Bako. Parang kumako na yan chicharon. Bako.
Iyo, kalamaris nga ni iyan. Tigdudot-dut nga niyan sa suka. Sirang. Ano paborito mong ano? So, ano kayo itong apod? Street food sa Pilipinas. Inaw nyo. Tapos pinahilog na siya. Ano paborito mong street food sa Pilipinas? Ako, siomay. Tabahong prito. Ikaw. Ano? Silong na pagka. Dodor. O yan. Quit. One. Hi. Ote o yan. Fishbowl. Punta ko yung squid balls. Ano ito? Ano ito? Squid balls. Ano, nagkami siya. Di sorry dati. Ano? Yung squid balls. Ang iba lulong pa, Fred. Sinta, tuloy sila nila. Nakakalaman sa kanila. Sarap ba? Ano magsabi ng food bar? Buhay ka na. Buha may mata. Ano ito? Sisig ba ka? Sisigan? Sarap. Sisig? Ano yan? Ano tignan? So, Kabuahan. Baru ko kagarapan. Balat na sa natin. I-green pa. Ano talaga? At ma-fried. Ano kabuahan? sabi na tayo mo. Sabi? Hindi ko po. Alam mo kung ano sa dito. Kadilyo? Okay. Sumay, ano baga? Sumay, ano ito? Sumay. Kadilyo ba? Yung ano, speak up pa. Kuya, nagtarangho. Ha? Ano? Araw ko. Rabbit. Ang pikadilyo, sumay. Pwede ba? Ano yun? Gabok ka. Gabok ka! Alam na ako dyan, maribok ko. Maribok na! Ako kanel kay DJ para na init na paligid. Rabbit. Rabbit. Ay, hindi ko sa'yo. Wala na rin kisera. Buda nyo. Pagkamayin ko siya. Pikadilyo ba? May nyo. Pagkamayin ko siya. Pikadilyo ba? Kamay nyo. Pero rabbit ka siya. Ang kabuuan. Rabbit pikadilyo. Pikadilyo. Pagkaunaan eh. Dito. Hi. Paglagonan ako. Rabbit pikadilyo. Yung magkakataon ng 25. Diyan ka. Ay, mga ni. Ito na. $25. Good evening. Nali mo yan? Nali mo yan? Open ka. Open ka, Trey! Nakakaon ka ng pikanilyo. Na mabi. Kabot to just eh. Matang ka na ko sa speaker. Kakaon ka lang. Minum ka na ako sa rin. Ano ang pikanilyo? Hoy. Ano ang adobo? Ano kuya Joseph ang adobo? Ano nga niya ang adobo? Ano nga niya ang adobo? Alam mo, magaganda na.
Pagbilang daw. Ay, nasa video. Hindi siya nagtaram. Hello? Hello? Taram. Hello? Hi. Yan na naman. Ang araw mo, dahil ka mahiyan sa taram. Ang alam mo, alam ko nga. Ibigon mo sa line. May nagamit na kami. Ay. Save. Ha? Maribong code. Ako yan. Yan. Okay. Sige, dapat na ako. Dapat doon na. Pero ba, digit. Kita ko na ako doon. Ah, kabut ka. Kuna yun. Usahan din yung watar. Kasi kailangan ko. Hindi yung watar. Ayaw ko pagala yun. Yo. Go! Ano man? Oh, bulok ko sila. Sige, no. Bulok ko. Tanda na. Okay na. Alam mo, bulok ko sila. Ano mo nang baby yan? Mga tango mo dyan yung naman sa atin. Ako mo dyan yung hindi na ako nakapag-ibol. Gusto ko rin. May bangus. So, maluto yun ha. Sisira. Parang na ni ate. Tapos naman mo family feud. 6:26 pa sana ako. Ay, dahil na. Don't kasi dati. Boy, Saturday dumping to. Bullshit! Natak mo na naman!
Pangayo, kayo dito sa bawah. Abot, makapit ko yung budget na nakuha eh. Ha? Ayos ka ba? Wala ka na, puro ka na. Wait, ako na, wala. Ano na, kasi ba yung malay? Wait na nga, ma'am. Ay, siya na daw. Nene, lepeg ako. Sana pa yun? Ay, pati ba lang kayo? Ayaw na, paano nga yun? Nagtago na ako yun. Sige, tayo ko nun. Yan pa nun. Ano yun eh? Number 2? Open? O, sarado man pinto. Ano ka? Oo. Ikaw na. Nabasag ba ako mamatay?
Ayos ka ito. Bandang. Nasa tabi lang tandaan sa akin. Hindi na kita. Water. Black water. Black water. Black water. Ay, hindi ko na. Wala digdig. Hindi mo na. Ako na ako pala ulit sa'yo. Una, lockout din sa... Nakuwi dubay. Ano namin? Ha? Mapilang ka? Wala pa na daw. Hindi mo pala di ko kawato. Hindi mo na may kawato. Ano sa buwan? Ganun ba? Nakita ka manawang. Hindi ka sa diba? Will. Will. Ako ba? Kung marawas na ba daw siya? Punta ka? Ako mag-gusto mo. Ako. Dalawa sila. Kaya, paglaro ako sa inyo. So, ang ganda ko na. Gusto ko maglaro ako. Ako pa, hindi ko alam kung matulog ang laro ako.
Sige na. Ayun, nakulong ka. Saga, kung makalapit ako ng kwarta, ma-ano na ako.
ma-AFK, tapos pagkatapos nito, pakalong mo sa ano, Palit kita daw. kurama. Pinag na yung palit kita daw. Ang So, yung ano, wow! Yung otak. Huwag ka nalili sa anong ka? Dahil ko sa lumpalpuran. Yung hero. ano, Ano yan na, ano, kitchen. Having space na. Yung wala, medyo ako. Happy face. Happy face. Ito. Yun na. Ano yan? Ano yan, Mel? Breakfast ka na. Breakfast na, no? Bunay. Ano ka na, ano? Karne po. Yung ano, nagkaon na? Pilot control. Ayan ko daw. Handa ko, handa yun. Badyo. Kaya pala din nakakaan. Ano ba galing mo? Hindi ikaw sa probinsya din. Kaya naman, Hindi no? ka sa lugar. Gusto garo?
Dahil Monday day. Bus na ka ba? Oh, shit kayo nag-jump. Alin mo nga din. Ano nga na, oh. Pagdagda kaya ating, ano, parisong ka. Kasi na, yung padaw yung mga upo. Oo. Iabot ko ikaw. Ay, di ko sinundan. Ano nga yun? Huwag siya pangapat na nga. Oh, ilan mo ba? Ilan mo ba? Well, nalaman si ano. Ba't hindi? Oh, ano, budang ako. Daw, kaya daw. Hindi na, magtanong naman ni Jaya. Uy, talaga. Oo. Kailan nga siya ba? Hindi, pag sa pangapat na yun, ano, mas siguro ano. Kasi na nakakano, punta na yung ano pag hindi ko na? Mura ko napitsin. Mura ko napitsin ko na. Ay, karoon. Ito, nag-kairi lang. Nag-ipunta ko lang. Lada sana iyan no. Karong kaso sa bitchin. Pinahagi ko. Pwede, hindi na maalis yung puso. Iyo, pabalik na kami. Napupulit sa mga pa. Ano ka? May kasama. Bye-bye. Alatin mo si natin. Hindi ka ginagulok. Kaya ako mo rin sinabi. Ano yung pinalatin ako yan? Hindi kinagulok. Oo. Kaya ako nakabama ko. Ang paninda ako. Wala to. Nakatingala ako dito. Oo, ang ka. Nagdagdag ako. Oo. Balik-balik pa lang ang kawal. Fuck yun. Ang guloy. Bye-bye. May tumili siya. Hindi pa swipe na tapos. Ako lang hindi nakakahali. Yan. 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 Sigurado ko, ano. Nagutak ko lang naman. Wala na ako digdin. Oo. Reading yung history. Madam. Mission fail. May type na kakaasin. Kapag naliligyan mo na yung paling... Kaya oral kita, men! May mistake ka dyan na kahit Okay na. ay, someday mo pa nga. Saan ba? Or, Ay, nagkatawa talaga. Ano? Oh. Ano yan? Nagpunto. Ano? Ano mo na? Bakit ang lulun mo?
At nanigpis ako. $11.25. Good evening. Tawag, Justin, tawag. Apa to, Justin, tawag. Justin, tawag. Yung mga ganyan. Yan, yung Magdadak ang ano. Ano? Paano man dapat talaga ito? Asa up na rin. Sige ba, ganyan ka. Masumbi awal.
Ulo ko nila na bago lang yung pili. Hindi na kung saan magdidinayin ng oras. Naman. Magpanaban. Pagkabukan mo naman ako pag-iyo. Sige na. Kamuga mo. Bubukado. Umbahan mo. Alam ko yung meron ka. Alam mo yan. Kumain na ako. Saan na lang to? Wow. Bakal ba? Dahil, binibigyan sa kuya dito ko. Ang mga pangkakabawa na. Ha? Ano ba? Pinagpumibis mo nga yung ako, Ano? pag malabing ka, ha? Magdaban. Ano yan? Yan. Ano? Alam mo, dito ko ang bumatis mo ka daw. Wala yung maganda ito. May mga pera mo sa nanay. Dala mga po. Uy, di tayo na-upload dito mag-model. Na-upload na mga kapatid. Ha? Wala! Balik ako kung try, kaya ano. Okay. Bakit na ibang ano na at wala magpunta. Third, may 30 ka daw. Na-upgrade ba ka? Parang na-upgrade mo sa ng badiluyan mo sa ng ano ba ka? Dawas na dawas ko mag-upgrade na doon. Wala, upgrade na ng takbo. Pero kayo doon. Hello, parang na-upgrade na sila. Parang na-upgrade mo sa ng Hindi ka na makawan ko na hindi mo doon. Wala na tayo makawan ni Wagi mo. Ito sa nagbarang mo. Yung mga dati na lang wala nga dapat ko mga kapatid mo. Ikaw na,
Ako na intern mo. Baka di ko nagyot, ano, kaya mo. Oo, pero ako na rin ako, ikaw ko niya nagawa. Kaya boy, ako doon na iba na tulog. Ako yung doon na iba, hindi lang ikaw. Ban. Ano mangyayari yun? Hindi ko lang wrong. Nalagay ka ako. Hindi mo na. Walang bumabaga. Visit na, ibaloy yung may pagpok ko. Ako dito na daw, ano. Hindi ako lumat ko. Di ba pagkakatiwala ako? Ako ay gawa. Ako pala. Ay, get it. Teka na, anong may bakal mo kami? Wala akong malis ka. Nuriyaw ang gusto ay sabi ko makambog ka sa direktoryo mo ay makambog pag-ulit niya. Ang buka naman sana. Tubo ako. Tayo ko kami dahil baka. Nahilig ko naman. Hindi ko kumakas. Rata-rata.
Pirat. Saya ako din, boss rock po. Ako na po ako na be. One thing pa at my wish. Kaya daw. Yo sa supply. Dahil na, kantina. Ako nagigibo na ako. Ganun nga. Ano na, kami na ako na iban. Naurang snake eh. Snake. Balikin ang kay ko. Laki ng 1,000 dito. Dito na kabila ko. Kami kaya i-click na ito rin. Dito na kabila ko. Ay, kalo yung kas. Ano, ikaw?
Mali. Mali mo may. Ano mo? Bigay mo na ako. Alaban. Ano ko, umig ko sa inyo? Di ba? May Parang pera na. Tapos kung gusto na huwag nakakakain mo pa niyo. Galing mag-a-apel ka? Galing ka? Hindi pa dulo. Uwi na sa ay pakaray ko play sa mapapit na to motor na ito. Pakaray. Madiretso. Yeah. Hindi sana may malusgan. Yan po daw. Buka barawa. Okay lang. Ito, parang ako sa mamaya, wala akong nakapagpapingay sa talagang.
Boy! Tawag na ka, Justino. Ano naman ang gusto ko sa iba? Tarban. Amin man. Ako, di mo man. Thank you, Kuya. Pero may. Nakilo. Patulog zero. Wala. Ayun ito. Nakamaw zero. Yung VO. Oo. Zero. Kaga. Kakani. Ay, nak, mali pa mo na ako tigyo. Alas boy. Okay, mga kalokohan mo kasi tigyo. Talaga tigyo. Computer 1. Ang ito po. Ito po. Open man data bisa to siya. Ay to. Sana patutunaw mo si. Anong dumog mo ka Oo, wow. Yung ganito na yung kuya. Tawa ako. Nakatogay sa video. Tawag na yun. Ganyan ito, victim fly. Ano ka ng room? Oy. Last.
pagkaon? Ano, nasa naki, ano? Bakala nasa naki, ano? Ano? Solo siya, solo lang. Ay, tututog. Alis mo na nga yung boom! Kuya, kapatid ba kamo doon? Baka na muna ka ng sira. May kapanda ko na rin si Ilo. Kaya sira. Buya ka na, buya. Ano pa ako? Maganda na Gina to. Pasok na lang siya din. Iyo. Boy! Hindi ka pala kalis ko. Magkata ka nga ito. May butog mo mo lang. Magkata ka. Maganda na Bugula. Bugula kung surungan sa karga iba. Ano kaya Ako ako? na butog. Butog mo lang. Rati mo hindi alam mo puso talaga. Kapala, malmig, matalim, pamig. Matalim ka, malmig. 60. Wala na utak mo. Anong oras na? Ha? Lucy. Lucy ang pangalan. Lucy? Lucy? Ano kayo? Wala? Hello, Peng Peng. Ano, isul, hindi ka na Gold, bugla. tapos Kaya violet. wala nga tuwa sa iyo. Tiwala na ito. Ang Ako lang ilang pares kapatid ko. mo, kulot pa dyan. Ay, hawaki mong hype. Siya nasa napil may nagdadara. Kung mareklamo pa, dito siya nakapasa. I'm really that way. Sabi naman niya akong hype na. Uli na din, mati ka pasahan. Nisan? Oh. Nakaya ako. Sugo ka? Bangag man ako kasi ba? Isay. Hindi ko na nagkakahit yung mga puti. Pagpakaray baga kan e-bike? Paglas. Oh. Paano kaya? Basiring iyan duman. Tapos mapakarian doon, ma-street basiring. Bangag ako. Hindi kaan. Eh, Tagos tayo, magulang mo. Tagos. kupong kulukod. Gusto ka na kay ano? Sarong ano, power. Smoke. Tingin mo mo kagoy. Ay, po, bang. Ayaw putang bangag. Boom.
tayo. Sige. Sabi ko kaya angat di kaya. Ikaw mo kaya nagagaw ko. Ating ko na din. Ating ano ba? Kabubo ka? Bakit pa ito? Sa pala din, walang Nga ka ano. Natalagin mo sa paradila. Bubo ka kung pala natin ka. no, nagkakita naman sila. So, magkatawag, start of the game. Ay, ko na ko dito. Ay, nakapay ko lang. Ano yung mga dito? Ay. Wag. Bumag. Para sa akin nakatid. Hindi matata. Kung anong gusto tayo. Puta nagbala. Sige, abang papaubos mo muna. Ano? Paarot lang. Utak man talaga ba? Utak mo baga talaga. Hindi na oras eh. Ay, Ikaw pa matakaw. Ito lang. palit ang batang. Abot ka dyan, DJ. Buti na kayo. Palit na. Duro ko na pala ako nito. Maakay ako nito. Akot na ako ito. Ang alit ito. Itong walang po. Kung baka maayon. At ano daw, nag-sniper ako sa pag-break. Ako pa lang sila. Gormo boy! Marambo! Ilang maritig di. Motakan. Hindi kayo ako yung hindi na lang siyang buhay. Ano po ba niya? Ako po ba eh? Magkano na ito? Bala na! Bubo ka, bala na! Ang bubo na mag-stop na kayo. May paramation roll. Bakit ito? Ayun! Pwede, apat na pa yung pamamaran ng buray.
Igwa. Prito sana. Prito sana yan naman sa loob. Wala pa kaya o lingaho. Wala pa. Ano? Bumunaw ka ng post. Baka Ay, dali ka na. Ikaw, pero di man nagkuang ko. Nagraba sana ito. Bayo masarap. Ay, ay, jalik sa utang inang bangag. Bangag ko na, bangag ako. Ikaw, yata daw. Saan ka? Hindi. Palanday ko na na ano so. Oy. Sabi ni Jindy ko wala ka Saan ka? Ayakot na mo, babalikan. Sa'yo mo pinakaray. Kasi yun na ikot ko. Tapos, Kung kinagkasagin. di ka na ba ka ng katbod? Ha? Katbod. Ay naman, sarado. Alas 7 na. Pag alas 7, Hindi sarado. mo tika kaya. Di pagkaon sa mga ito. Ha? Di pagkaon. Maluto. Pa. Malo. Ay, gai. Duman, Diding. Sa ano? Sa duman na mag-iba kita. Diba ka dito? Sini, no? Jalik sa visit ka nga lang ang bulkan. Ano boy mo, bo? Kuba ko. Kuba ko. Kuba nga ng buhay. Kuba ko, boy. Wala na ko din ni Pierre ang Lucy. Ay na ba ako? Dahil na. Ano ba? Sini, nasa na? Kano ka na na? Tama dito. Wala titira yung Agila. Sana to? Mana to? 13. Wala man dito na sa play. Apat to no. Kumandala, oh. Sakto sa ito. Wala namang ginawa ang bilis na tanong. Okay ba? Aros ka na iba po. Kasi kagda mo. Ano na ako daw? Taga-kiyo ka. Madali na. Okay, kiss Brad, 20 days. May check. Sana di sa naman siya ayaw. Makada. Mali pa nga, si Jerry ko kabrila na sa nalo. Nag-zero yun, nag-down mo.
Bakit giri ko kapri ka sa ngayon makatapat ka na rin. Ano nga ito? Sinama ko ito. Ako nga ni Mama, ako 25, ang nakuha ko nga ni 25. Nakakas. Uy, para kayo lang. Bulok, ano daw? Bulok ko daw ka, pwede ka na mamas. Ito na ibaga. Maski dati buli na dahil may pasa. Wala, no, kusod. Deng, ano. Siluglas na ito. Manamara ako po siluglas. Pag minakagad ako nga, kaya namamata pero pag sa iba nga, yung ano, nagtupli kami bola sa Indo. Gagago ka. Sabi binanok, makawa, sabi may sadya rin. Sa kuya sa kuya. Parang yung drop. Segundo po kita nakakila. Sabi Pagkani kong bulat na rin po. Yung naiyan! Ako na sana. Ako na sana kung ikonin dito. Abang naman niya, kinagat kami dito ko suba. Kapit ka nga, matulungan ka siya. Walang kira ng bayadan ko. Magaganda nito sila sa mo yung kanya iban. Hindi talaga po kami na ito pisipat ko rin. Naigo dito pisa pa isipat ko rin. Dito na, ikaw mabili ko. Wala kang tumat nito. Mali ko dito sa high school. Dahil sa kaya sila, ano. Hindi na kayo na rin gusto bago. Di po. Kayo na Nakasapatos yung bahan eh. Nakasapatos yung baga. Nakasapatos yung ba? Nakasapatos po. Nainig pa paano siya magkurulan sa mo. Bilang po kusag lang. Kapang galong. Sa video. Nagagi ba na kami na ito pitig na dako Di mo na siya. Di mo na siya naigusto. Jerry, madali na magsunod. Madali na. Pangatlo ako. Amen. Hindi ko makaupo. Bagong panghalip net. Pagkakaon ba kayo ng kay konto niya baga mo. Iyaro po ka nung kung bagay palaw kung baga hindi ko yan nakakalaw ko ka. Iyaro po na ka na. Okay. Kaya ako. Sabi niya, tinulak ko dahil siya para sinulog ko talaga. Bakit kasi sasabay baga ako. Talaga nito. Alam niya, makamati na naman siya. Sinulog ako kasi ko. Oh! Nakatulog ba sa bahay? Bata baga. Sabi Ano tinulak ko ba dahil bakting na hayo.
Yan na rin din kaso lang yan dito. Nakita nga. Hello, Storm by Big storm, Teresa. para sinuriyaon ko. Lama. Para sinuriyaon ko. Ako na siya. Kamu sulit pero ibig doon naman kung masulit pero natin pa. Kau sulit pero Dahil pala mo yung binungga niya, yung panmababarin. Pag-umuwi ka ng titipagsabay, hindi ko Para rin. sinurad sila sa kapasa. Nakalilan sa bula. Uli na wala po. Kaya di ko tigpapasa. Ay, ka. Kurang sila. Inarap May ka. panira. Inarap ka. Wala pa ko si Bulino na yung kapasa. Inarap ka na ibang sila. So, nakararap ka Pinupi naman naman ano. Tulong ano camera. Dahil si Bulino ko yun nga. Hindi ko papalit sa Marita. Kasi Inarap ang ka. Sila ko laon. Mail! Mail! Ili-mail! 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 Mail mga guys. Bakit si ili-mail? Dahil mga pangbuha ka na mo. Ili-mail! Yung kalimutan na nga yung talagang kausap. ay, may mas magalaw na ba na kami? Hindi pa kami naparao na kalabit sa ano kung naribon ko. Respect ka lang ba? Mapatawag ko yan. Ako man. Respect niya ang sa number ko plus 1. Kagawat niya si Jay. Dahil kasubag ko sa magkawag ng star. Ilong na ano. Nice. Mag-edit pa ng star. Tama ko. Mapila si DJ. Ang gawag ko. Tama Facebook ang suyo. Pero magkalit ko sa Facebook. Makawatag man. Makaan. Hindi ko na nawag, baby. Bye. Di mo na magkawag, baby. Ikaw pa kayo na natigay na niyo. Masalit na mga pinapil mo eh. Kurang magkitulan. Lilibra ako kahit na ano. Pinky. Ay, doon ka ba ba? Gusto mo magsabi ko. Pwede ba? Kami nga ni Demon, Demon ka mo naglaw. Demon naglaw. Sa science, ano lang ako sa science? Maybe. Hanggang 20. Ano? Hanggang 20, ano lang ako? Ginagawa na kasi eh. Ay, baka makamagkatali. Baka makamagkatali. Baka makamagkatali. Ikaw, nagiging na ba? Ikaw.
Fuck you! Oh shit, hindi? Grabe na pa yun. Dito ko na naroon ang kanyang mga kanya. Ano, iba? Anak pa siya Christmas.
Parang walang umpay sa kabilang lahat ng aming pagsisikap dahil Ha? Matulog. Nini lang. Patata. Maluto kay Kapsi. Ayan o. Libungan ang payaw. Magiras pa siya. Mga sa bulsa. Oh. Pero ano, meron dalam? Iyo, meron dalam. Wala ka na. Ano ba? Ano bang matigkaputan ni Bibing Dumang? Because? Yung ano ka nito? Ay, kasi nono. Oo. Parang tayo nagkapot na ulit. Dahil. Yun na, nabukasan na. Pero, Yung mga nag-out na nila, pero ang business mo siya na-injury kaya, na-injury. Tapos, natawag ko siya, nakakapapahin nila niya sa tapos. ako may parang pwede mautang. Nakuha ko. Inumpos na lang ako doon. Iba ka may double degree. Kasi nakapangarap. Sa kuya, di ka na mag-ano kanta. Pwede na nga. Aligo ka na kawan. Nakakang malama ako. Anong tawag ito? Magraso. Wala na. Wala na talaga. Yan. Ikaw din ilaw. Dahil. Ate Lena, anong problema? Bakit ito makawala sa problema? Di na ilis.
Grabe. Ah! 6 months. Saan ko nagdumahilig na din kung Naman, iba man ang account ko yan. Yung sa cellphone ng cellphone ni Mama. Ano ito? Ano pang kuha yan ng ano, yung double dick. Sabi ni Mama ko, ada akong double dick. Doon sa isang cellphone, meron doon. May naman pa yun. At na po sa ano, Sana naman mama ko sa akin ko. Oo, gagawin. 6:50. Good evening. Sigurang mo. Ano na, mobile ko. Gusto ko sana group 1. Oh, 1. Ano ako sa Facebook ko? Ay, man, baka iba-ibang hamon. Balik sa Natakot sa babae.
Jack, ball mga Jack. Wag na sila din. Murang-mura na hayop, mga ala-ala. Kaya. Ay, na. Puta naman tampo yan. Trailer. Nag-trailer. Maging araw ng tumayo. Ano ko, siputan ako. Wala pa. Di naman nga niyaram. Di ba siyang ibang ako? Ay, hindi man eh. Di ko ma-energy na ako.
One meter na ibang palawa. Ay, pagkarin ng palimaw. Way. Yan English. Jurut ang atin rin ang mga dulo. Wala to eh. Wala mo na tubig. Wala ko tinakita na, tol. Tol. Saligan yung ano, Yung more na power ko. Oo. Yung more na power ko. Ano pala? Ano yung sinabi mo? Boom! Ako ang kaya nga.
Yung minita nga. Ano ko? Ako na eh. Ano? $48. Good evening. Makisip na lang ako. Ano? Uy! Sobrang pa. Pinapil ko si Dahin, hindi yan. Hello. Ano ko Dideng, yellow. Tulo. Dideng. Yellow. Tulo.
Sarang. Ako na nga, di ba? Kasi yung na may ba? Pinapit kayo itong live nito. Kapilit ako lang ay dami lalakawan na nga. Manong-manong ko itong live nito. Desa ng gulumula. Ang bubo na nga. Whenever ito ni Miko, Pwede ko nga sa payong. Mauriyak na nga. ano yung dami, Pen? Ano yung dami? Ibe. Meron ko ito, sabi ka nga, malilok ko. Malilok ko ito siya, maibig na siya. Tulak mo ba ito, mga pilikan? Hindi ko sa ano. Ano kaya ng chicken? Sabi ko, kaya ito na lang ko. Ibe, Pen! Yung... Baka ganda, baliktad ko. Kabalilan. Yung walang dumano. Kaba, yung walang dumakatago. Ano? Right. Hey, nasa ko na ako. Hindi ka nakatulog dyan. Sino ba yung nag-chicken? Wala. Ayun, ito, naka-Christmas na rin ko. Wow. Sino ba? Putang ina. Ay, ako. Eh, paano kasi?
Dito lang. Tay! Tay! Sira. Hello, Tay. Tay! Hello po, Tay. Hindi ba yung dating pe? Maayo. Yun naman sa sudang kayo, sila ka pa sila. Hindi mo na magana yung... Ako nag-get ko naman ako mga ano kaya ako sa lahat? Gusto ko niya ako mga ano ka na yung mga ito kasi yung pa ito, ganda ni Sabi. Kapag yung ito, ano yung Ano po ulit yan? Buwan niya na. Buwan niya sa ko. Uli na! Uli na! Puka ka! Puka ka! Puka ka sa akin ka! Puka ka!
Ano siya ang spirit? Yun, yung spirit. Magsating ka naman, Ben. So, ganito din ako, Ping. May, pero bibig dito. Yun, ibigay ka na ako. Mali bang sa Ping? Bibig, forget. Wah, kadoong ging ka mga pusaro. Good evening. Sinawan mo ako na yung naporta. Pero ito, 200 ganito, 150.
Sinabi ko. Si Bob? Discount ka na. Nakabulis, hindi ka nabulis o. Open man. $6.25. Good evening. Well, di ba nakakot yung Gurug na, pinig ko siya sa pagpalulog ko nga yun. Hindi mo nagkadaw. Bila alib, bidali itong alib. Ito, ano, di ba dito kung ano, magkaroon. Live. Ano yun, eh? Libre night. Sigurado. Ano ito, napila ka ako, pila dito ko. Ito nga yung ka, nagbunak ko lang din ako. Live. Live. Diba, kinakupera sila ka lang. Patuloy ko na yung pala niya. Dito na tayo. Ang mura, pero anak ko. Pero. Nasutok, nasutok. Ay, pinumura ko mo ta? Ayok ka. Ang tao ko, sorry. Boom! Sakto na yung set. Mapaglitas ka po galit sa akin. Mauta ka nila. O ka nag-loss ako dyan. Yung motoran to, ay ma? Regalo sa iyo to, nga, di ba? Ako na kasi magulong ko yung motor. Pabalik nila isang na. Diba na yung pagmula? Kaya nalis na ako kumanti ko yung right ko. Oo. Malis na ko naman. Hindi ko na yun. Uy, shit. Yun kasi nagaganda ko sa... Ayan ko. Lagi mo ka na. Gusto mo isipin ko. Wala na akong pinalawag. Wala na akong pinalawag. Yeah, pinag-iiban ako. Papi daw kaya ang kimira kaya rin. Dito lang yun. Dito sa lamin. Doon kayo garo dito.
Pinakailang hayo. Hello? Skill mo ba yun? Bakit wala ko? Malakas. Naglalaga ako pala. Ang request anyway mo. Ano, marami ka. Sige na, boy. Hindi kami dito na. Wala dito mo sa pagod kung may plano. Sabi na, bada. Putang ina. Naman po. Ano ito min? Pinaka-yun. So, ano may Sudodoro kayo. Yes, I do. Yes, we. Para pala pala yung message ako.
Ikuro ikaw ka. Ito pag nalawag ako doon. Tira. Yung na, Ha? Pero binaya. Sabi niya, why you 3 hours my server? Kinom na. Sabi ko, Di ba kanta ano? Bakal. 100. Ay, kumalagal. Ma-reply mo video. Sabi ko, it's Roblox Pag City. nag-upload siya. Hindi yan ma-reply. Ito ka na, kumabay mo. Yung video. Una yung nagsabi pa sa nakatip na na-receive niya na lahat. Pinasa mo na. Kuya, ito kayo Tulungan daw. download na po mo. Ito. Tayo ko na Receive. kayo. Ma'am. Paano nakitanggal niya? Kukulik. Saga. Kukulik. Kapag mo sa LCD ito, ay sa rintan. Ang tading yung sakto mo sa rintan. puta ka. Ay, ikaw, puta man. Ikaw, ma. Ay, napindot. Sige daw, sige daw. Bubu! Bubu! Dali. Free fire. Nandiyan. Kudang, kudang. Ano ba eh? Ay, joke lang. Hindi naman tap. Pero kayo mag-abong. Promise. Ano? Kita ko, kita ko sulo. Krisya? Let me try. Ayun. Game. Sugar yung black ng mayo. Yun dyan, yung mga nandito sa kuya. Oh. Yo. Oh. Lang. Sunod. BBP na mga iko. Bubuha mga. Ano. Ershyan! Ay, kung saan ko. Malapino. Ikaw. Buksak mo! Hindi siya naman sunod.
Yes, yeah. Ito, nag-release ang sabi, mas nagkakalugid na kahit spam. Hindi ako gawin sa dito. Hindi masarap. Alam mo, ang ito, kung kando-kando ang ito. Yo! Ubo! Kando. Alam ko mga anak, alagang ko niliplano. Kando ko rin ang tanbaga sa akin. Yo! Wala ko dito. Hindi niya nalalak ang kamot niya. Legal na. Sige. Ay. Dan pagsang kanto. Dahil sa uba, sa uba ko mag-isay. Ay.
Hindi naman mo. Natin. Parang show. Para ba sa taon ni Papa? Hindi na sa ano. Kalaban mo. What? Makalanggan yan. Tidak ngayon. Sabi ko so, 250 na ba ito? Sabi ko, bibili ko kung niya. Isipan mo na daan. Eh, battery ka. Ha? Battery. Ano? Battery. Ano? Wala ka lang na break today. Hindi na ako muna. Eh, trade ko niya daw rin yung Break today. kasi ano pa sila no? Wala ko lang. Ano mo rin ito? Sorry. Ano? Yan, ito yung ilo. Ano? Ito. Sa video kanto na pangin. Kutay mo ay flower logo. Pinatulan sa galit sa unito na Kapalitin daw ako kung Puta kang hangin pa! Parang manaro. Hindi manaro. Zoe na gusto nga. Pati na instant. Pati na instant. Parang ba sumunod na eh? Yung like it, ano yun? Like it, ah! May stag ka kamang kirada yun.
Ha? Sige na, ano ka, wag kang biyo kami. Ano kapag may time? Hindi nga, nagkasito ko. Gusto mo na dito rin ang mga niya, i-spice. Gusto mo bigla ako. Hindi na ako. Sorry for kisses. Kaya pala kalat ni Bak, di na kalat ni King yung ano. Yan yung Ron. Kapatid na ng wrestling. Ano? Ano yung apo doon na nag-feed ko? Ano na nalikudan? 8 months po, 8 months. Hindi ko lang pinakalan. Daan, papapakalong ko baga. Mating bulong na nalagsin na rin ang puro mo. Hindi ko man ang pinakalang gawin mo sa ano ko, papakalong ko naman sa na makalong ko sa ano, hindi kasi dyan. So, ito na siya, diba? Ano ito, Isma, tapos ano ito, susarap pa? Nais ko na, ano ako dyan. Nakakais ka muna, huge, nanggol, tapos huge, ano. Tapos, ano pa ito, yung, ano, Isma, tapos yung ano, pagdali natin. Nabilisa. Pakalong ko tayo ito. Kasi din na saan. Mari, siganek na siganek na kabakal ni Ganway. Ano ba? 15K na donated sa sana kabakal pero Ano yun ay Jeffrey? Yun ay ano po, limited ang minasing. Hindi po ako na minasing. Hindi po ako na minasing sa ano, sa silim na yung sino. Kakajuk. Po. Kakajuk kilo. Ay naman eh. Ay, subay 053. Hindi po ako minasing. Hanggang mundo naging may hindi ko may natin para dapat dito. Ha? May trade na din na makakabin na bakit siya. Lubugo, ang lubugo ko na naman. Ano ba yun ito? Mga gadaga daw ako dyan ng mga sample. Ako ang mga babae. Ang pangalan kong babae. Putang na. Okay. Iba pa lang napapili ko arang. Iba pa lang napapili. Hindi mo pa nga nang magkakawon. Iba pa ka na may show. Nalig na naman is kumpre. Kasi ang sabihin dito, basta sila. Iyaw. Dapat na ipalo yung puno nga. Yung puno nga. Hindi yung pagpalo. Dapat ano din sa palo. Makaskaso. Pagkam sa nakalungan, yaw. Pero may inigana. Palit palitan. Yun ay Dati nga inawara yan, tapos binalik.
Di ko nakutitilig ang gusto pinalik ni Ray. Badan masarap. Stop. Stop din ang ano. Parang sa malam. Yun ba na zero? Zero. Di na yun ako. Di na ako. Big value mo ba, pre? Alam mo na kay. Mambulit ko nung ito. Nagbalo ko rin yung break, pinitay mo, pwede ito naman po ang body. Nagkaibuan na lang kinabulok ka. Iba man ito. Dahil, nagkaibuan naman ako na break na kayo. Iyo. Para na ano, inalikula. Hindi ka. Wala ko na ginito. Para na balong ko, pupak ina nyo, hindi nyo ko pinagagago. Pinapiyo, hindi ka. Pinakaroon. Pinakapi. Ano ko eh, may pilong. Diba? Pilong, ikaw. Marado. Marado, break na ilanay. Ay, sa punto. Ako kligat din naman na kasi. Ayan to. Nagkano ko sila kayo? Tigbalot pa tayo mo nagkasi. Yung tik ano po. Nakamakrakon. Ano ba? Nasa kami din. Makasay ka namin mga. Dapat ba din? Sumatuya mo. Mga putang ina nyo. Mga putang ina nyo. Instant po pala ito. Ano ba? Yo! Gamitin ko na style. Hoy! Ano na, ano? Ano kanin? Pero right. Yung white shower. Daily pay. Meron mo mo yan, pakap mo kasi. Meron yan, tamad yan maghanap. Wala. Butang mo kaya. Parang ano siyo.
Dili! Nandiyan siya, gutom. Dili sa kuya! Walang matapat. Kahit na ako sin, dapit ko rin kung lang. Hindi na kayo. Ito, dugdug kong ulo mo sa kita. Ubus ang tampera ka ito. Leo! Wala. Mas close din. Dito sa pag-ibig ka ng kasi Sabi mo good. Sabi mo yes. Ano? Ano? Sabi mo yes. Anong sabi yun? Pati ba yan? Sino niya? Uy, si Dilip yun! Disturb ka ba ng kilo? No. Ito, disturb ka. Nag-aamo na siya. Naigo na kayo?